Sige po, Sir Jarvie, baka pwede niya nang papasukan yung participants para makapagsimula na tayo. Sa MC, sintay tayo mga 1 to 2 minutes. Pag nakapasok na sila, start na tayo. Salamat po. Sige po, naka-open na daw tayo at live na. So, maaari na tayo magsimula. So, sa ating MCs, maaari na po. Okay na po. Good morning, everyone. Welcome to the second leg of the UP Manila Quincentennial Commemoration webinar series. Please join us in singing the Philippine National Anthem. Maaari na po. Okay na po. Good morning, everyone. May we acknowledge the presence of the following: Dr. Nimya Simbulan, Vice Chancellor for Academic Affairs; Dean Leonardo Estacio, Jr., Dean of the College of Arts and Sciences; Professor Jerome A. Ong, Chairperson of the Department of Social Sciences; and members of the UP Manila Quincentennial Commemoration Committee, and also the distinguished faculty across the UP system. To all our guests and live audience, a good morning to all of you. I am Jofi Agoncillo. And I am Nathaniel Angelo Uy from the Organization of Area Studies Majors, and we will be your hosts for today. We are gathered here today on the 14th of May, the second of 5 webinars organized by UP Manila in commemoration of the quincentennial of the Magellan Expedition's first circumnavigation of the world and the role that Filipinos played in it. This event will not be possible without the hard work of the UPM Quincentennial Commemoration Committee with the Office of the Vice Chancellor for Academic Affairs, with special thanks to the Department of Social Sciences. May we first call on Dr. Celestina Bongkan, Professor at the Department of Social Sciences, for her explanation of the theme. Good morning, ladies and gentlemen. At the start of this year, University of the Philippines President Danilo L. Concepcion created an ad hoc committee on UP celebration of the quincentennial commemoration in celebration of the 500-year anniversary
of the circumnavigation of the world made by the Ferdinand Magellan expedition and the role that the Philippines played in this historic event. The University of the Philippines Manila participation is a series of webinars to be held in the month of May 2021, focusing on two themes. The first is on health, since UP Manila is the Health Sciences Center of the UP system. The second is on Manila, in particular, the District of Ermita, where UP Manila is located. The schedule of webinars and the particular topic for the day are as follows. May 7 on Filipino concept of health, May 14 on institutions of healing, May 19 on Sinaunang Kamaynilaan, May 21 on Ermita, suburb of Manila, and May 28 on weather forecasting in the Philippines. The webinars start at 9 o'clock in the morning and end at 12 o'clock noon. For these webinars, UP Manila has invited resource speakers who are experts in their respective fields and are at the top of their class. We assure everyone of a fruitful and insightful 3 hours of listening to our resource speakers in this webinar series that we have put together for the UP Quincentennial Commemoration. On behalf of Dr. Carmencita D. Padilla, Chancellor and Professor of UP Manila, it is with great pride and honor that we invite you to join us in this worthy endeavor. Thank you. Thank you, Dr. Bongkan, for that explanation. Formally welcome our guest. May we call on Professor Nimia Pimentel-Simbulan, Master of Public Health, Doctor of Public Health, Vice Chancellor for Academic Affairs, to deliver the welcoming remarks. Thank you very much. To the University of the Philippines officials, Of Dr. deans, Carmencita and faculty and students, members of the UP Manila Quincentennial Commemoration Committee, resource speakers, guests, participants, a pleasant morning. Thank you for joining us in the second of a 5 webinar series organized by UP Manila as its contribution to the quincentennial commemoration of the circumnavigation of the globe and victory of the Battle of Mactan. Today's theme is Institutions of Healing, in keeping with the niche of UP Manila as the Health Sciences Center of the UP system. A discussion on the institutions of healing, their history and important roles and contributions in the promotion of people's health, treatment of diseases, and preservation of human lives is both timely and relevant, especially in the context of the COVID-19 pandemic and the growing challenges faced by humankind in the immediate and distant future. Like other institutions, health organizations have gone through a process of evolution and transformation, as these are affected by the changes taking place in the economic, political, and sociocultural spheres of individual and collective lives. Globalization, worsening poverty and inequality, ethnic and internal conflicts and violence, gender discrimination, etc., have likewise impacted the orientation, mandates, structures, services, and approaches of health institutions. In today's webinar, our panel of expert speakers will lead us in exploring and analyzing the roles and contributions of 3 health institutions, namely the San Lazaro Hospital, the Culion Leopard Colony, and our very own training hospital, the Philippine General Hospital, in addressing the numerous health problems and conditions faced by the Filipino people during the colonial period.
I anticipate this morning's session to be meaningful and productive, the presentation and sharing to be done by our invited resource speakers. Thank you and good morning once again. Thank you, Professor Simbulan, for your warm welcome. We also acknowledge the presence of the members of the UP Quincentennial Committee present during the webinar, namely Vice President for Public Affairs, Elena Pernia, the chair, she's the chair, Elena Pernia, and Neil Marshall Santillan, the co-chair for the UP Quincentennial Committee. Before we proceed to our lectures, here are some reminders. We will open the floor for questions at the end of the event. Kindly hold all your questions and comments until then. Please refrain from spamming the chat box while the speakers are presenting. You may use the reaction buttons to let them know that you're enjoying their talk. We are also live on Facebook, so thank you for being here today and enjoy the series of lectures. Now we hand over the floor to our first speaker, and may we invite Professor Kiveli Venz-Paneda, Professor at the Department of Social Sciences, to introduce our first speaker for the day. Good morning. Good morning, everyone. I will be introducing our first speaker. Celestina Bongkan holds a PhD in history from the University of the Philippines, Diliman. She is co-author of the book, The Filipino Saga, History as Social Change. She received 2 international research scholarships, the first from the Fulbright program, which enabled her to do research on Philippine-American colonial relations at the Library of Congress in Washington, D.C., and the second from the Rockefeller Foundation, for which she conducted research at the Rockefeller Archive Center in Sleepy Hollow, New York, on public health initiatives of the Rockefeller Foundation in the Philippines from 1900 to 1930. She is a 1 UP professorial chairholder for social sciences in teaching and research, outstanding faculty for extension service of the University of the Philippines, Manila, and UP Manila Centennial Faculty Grantee. She is a member of the Pi Gamma Mu, the International Honor Society in the Social Sciences, and former president of the Philippine Historical Association, the Honor and Professional Association of Historians of the Philippines. She was former chief of the Research, Publications, and Heraldry Division of the National Historical Commission of the Philippines, and also former head of the National Committee on Historical Research of the National Commission for Culture and the Arts. Her research interests include social, economic, and urban history of the Philippines from the 17th to the 19th centuries, and education, public health, and governance from 1900 to 1935. At present, she is a professor of the College of Arts and Sciences of the University of the Philippines, Manila. Without further ado, let us welcome Dr. Celestina P. Bongkan. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa webinar na ito. Saan man kayo naroroon sa araw na ito. Ako ay nagagalak na maging bahagi sa ikalawang sesyon ng UP Manila Quincentennial Commemoration webinar series na tungkol sa mga pagamutan na napakahalaga sa anumang panahon. Ngayon na lamang sa panahon natin ng pandemya sa sakit ng COVID-19. Ang mga pagamutan ay nasa gitna ng pagharap sa mga nakamamatay na sakit. Sa mga taga-Maynila o kaya ay pamilyar sa Maynila, lalo na sa distrito ng Santa Cruz, merong isang ospital o pagamutan doon na araw-araw ay pinupuntahan ng maraming tao
umaasa na makahanap ng lunas sa sakit na kanilang dinadaing. Naiiba ang ospital na ito sa katabi nitong ospital na araw-araw ay pinupuntahan rin ng maraming tao. Ang binabanggit kong ospital ay matagal nang naitatag. Humigit kumulang 443 taon na ang nakalipas. 443 years ago. Halos kasing tanda ng lungsod ng Maynila, mas bata nga lang ng ilang taon. Naiba rin ang ospital na ito sa basihan ng pagkakatatag nito at ng mga nanggamot at nag-alaga ng mga pasyente sa unang 300 taon nito. Pinag-uusapan rin lang ang pasyente, naiba rin ang ospital na ito dahil sa sakit na mga una nitong pasyente. Dahil sa mga ganitong katangian, nakaukit na sa kasaysayan ng Maynila ang ospital na ito. Mahalagang paksa rin ang ospital na ito sa kasaysayan 5, kasaysayang pangkalusugan sa Pilipinas, isang GE course na tinuturo namin sa Area Studies Program sa UP Manila. Pahintulutan ninyo na ipakilala ko ang aking presentasyon sa araw na ito sa pamamagitan ng isang quotation mula kay Ginoong Alejandro R. Rosas. Isa siyang batikan na manunulat ng maikling kwento, sarswela, sanaysay, at aklat. Ang pinakakilala sa kanyang mga sinulat ay tungkol sa mga pistang Pilipino. At dahil sa kanyang talino at malikhaing mga akda, siya'y tinanghal bilang National Artist for Literature noong 2003. Ang sabi niya ay ganito: in the 17th century, outside of Europe, no country had better medical provisions for the poor than the Philippines and Latin America. Sa panahon ngayon, kung kailan ang laging bukang bibig ng maraming Pilipino ay mahirap magkasakit ang mga mahihirap dahil sa mataas na halaga ng gamot at pagpapagamot. Tila parang sinag ng araw ang pahayag ni Ginoong Roses. Meron palang probisyong medikal ang mga mahihirap sa Pilipinas noong ika-17 taon. Sa mata ng hindi lang iilan, ang lahat ng tungkol sa kolonyalismo ay masama. Subalit, kung may iisang redeeming factor ang kolonyalismong Espanyol, ito ay siguro na ang pagkakasali ng pangangalagang medikal ng mga mahihirap sa balangkas ng pamamahala ng mga kolonyang Espanyol. Ang paksa ng aking presentasyon ay ang Ospital ng San Lazaro. Napuntahan ko na ang lugar na ito. Hindi lamang minsan, tuwing merong sasadyain sa mga kalapit, tulad ng Tayuman, o kaya ay SM San Lazaro, o kaya ay kailangan sumakay ng LRT. Pero hanggang labas lang ako ng ospital. Pasilip-silip. Ang interes pangkasaysayan ko sa ospital ay nag-ugat na makahanap ako ng mga archival document tungkol dito mula sa ating sariling National Archives ng Pilipinas. Sa sentro ang presentasyon ng kasaysayan ng ospital sa dalawang katangiang ipinamalas ang ospital na ito sa mga naging pasyente nito na siya rin nagsilbi bilang kaliging bato ng ospital. Ang charity o pagkakawang gawa at compassion o pagmamalasakit sa mga pinakakawawa sa lipunan. Pangangalagang pangkalusugan para sa mga kolonya. Sa pagsapit ng ika-16 na taon, nagkaroon ng maraming kolonya ang Espanya sa malaking bahagi ng kontinente ng Amerika. Sa timog na bahagi ng pangkasalukuyang Estados Unidos, sa gitnang Amerika, sa mga pulo sa Caribbean Sea at sa Timog Amerika. Ang isa pang kolonya, ang Pilipinas, ay nasa malayong kanlurang bahagi ng Pacific Ocean. Sa pamamagitan ng pinagsama-samang mga kautusan ng mga hari ng Espanya,
Espanya na kilala sa pangalang mga batas ng Indias o Laws of the Indies. Ang Espanya ay lumaka ng isang balangkas para sa isang pinagsamang pamamahala ng lahat ng kanyang mga kolonya. Sa eskema ng ganitong pangangasiwa, hindi lamang ang pamamahala, organisasyon, kaperahan, katarungan, pagbubuwis, komersyo at kalakalan ang binigyang diin. Binigyan rin ng puwang ang pangangalagang pangkalusugan ng mga katutubo. Isang haligi ng patakarang pangangalagang pangkalusugan ng Espanya ay ang pagbubukas ng mga ospital. Ito ay pinagtibay ng kautusan ni Charles I noong 1541, kung saan pinag-utusan ang mga viceroy, mga gobernador, at mga huwes ng mga kolonya na magbukas ng mga ospital o pagamutan sa lahat ng mga bayan na may naninirahan na Espanyol at katutubo. Ang mga unang pagamutan ay para sa mga sundalong Espanyol. Ang mga ganitong pagamutan ay binuksan sa mga lungsod kolonyal tulad ng Mexico City, Portabelo sa Panama, sa Cartagena de India sa Colombia, Habana sa Cuba, at sa Maynila. Ang pagamutan para sa mga sundalong Espanyol sa Maynila ay malapit sa pagpasok ng Fort Santiago, ang pangunahing muog o kuta sa Maynila. Ayon kay Antonio de Morga, Lieutenant Governor General ng Pilipinas, ang pagamutang ito ay yari sa bato at may sariling mga manggagamot, parmasya, mga sirohano o surgeons at mga katulong. Meron rin mga pagamutang binuksan para sa mga katutubo. Ang lugar kung saan itatayo ang mga pagamutan ay nakasaad rin sa balangkas ng pamamahala ng mga kolonya. Noong 1573, pinag-utos ni Philip II na ang mga pagamutan para sa mga sakit na hindi nakakahawa ay bubuksan sa tabi o kaya ay malapit sa mga simbahan o kumbento ng mga relihiyoso. Isa sa mga unang ganitong pagamutan ay ang Ospital ni San Andres sa lungsod ng Lima sa Peru, tinatag noong 1552 bilang dagdag na espasyo ng ospital ng Nuestra Señora de la Concepcion. Ang dalawang ospital ay katabi ng kumbento ng mga Dominicanong Fraile. Ang ospital ni San Hipólito sa Mexico City ay binuksan noong 1569 bilang isa sa mga gusali para sa mga gawain ng kapatirang pangkawang gawa ni San Hipólito. Ang mga pangunahing pasyente ng ospital na ito ay mga dementes o mga baliw. Ang unang ospital sa Pilipinas para sa mga Pilipino ay itinatag noong taong 1578 at ito ay tinawag na Hospital de Santa Ana de Naturales. Tulad ng mga katapat nitong ospital para sa mga katutubo sa Amerika, ang ospital na ito ay sumunod rin sa mga alituntuning nakasaad sa mga batas ng Indias. Ito ay tinayo sa tirahan ng katiwala ng kumbento ng San Francisco sa Intramuros, ang bahagi ng Maynila na pinalilibutan ng mataas na pader na yari sa bato, kung saan matatagpuan ang mga opisina ng pamahalaang kolonyal at mga simbahan, kumbento at mga paaralan ng mga praile. May dahilan kung bakit itatayo ang mga ospital sa tabi ng mga simbahan o kaya kumbento ng mga relihiyoso. Ito ay upang maging mga tagapag-alaga ng mga may sakit ang mga relihiyoso. Ang isa pang dahilan ay para maisakatuparan ang isa pang mahalagang aspeto ng patakaran para sa pangangalagang pangkalusugan ng mga katutubo. Ito ay ang pag-aalaga ng mga may sakit sa diwa ng Caritas o Kristanong pagkakawang gawa. Para sa Espanya, masugid na tagapagtanggol ng Katolisismo, ang pagkakawang gawa ay pagmamahal sa Panginoon at pagmamahal sa kapwa. Wala nang hihigit pa sa pagkakawang gawa ang buod ng Kristiyanismo. At ang mga relihiyoso ang tanging makagagawang alagaan ang mga may sakit sa diwa ng pagkakawang gawa.
Masisilip natin mula sa mga alituntunin sa pagbubukas ng mga ospital para sa mga katutubo ang mahigpit na ugnayan sa pagitan ng Estado at ng simbahan noong panahong kolonyal. Oo, pinag-utos ng Estado ang pagbubukas ng mga ospital sa mga opisyal na mga kolonya, subalit hindi nito binalikat ang buong bigat ng tungkulin sa pangangalaga sa mga may sakit na katutubo. Sa halip, ibinigay ng Estado sa simbahan ang responsibilidad na gampanan ito. Sa pamagitan ng kautosang magbukas ng mga ospital katabi o malapit sa mga simbahan at kumbento, inilapit ng Estado sa mga relihiyoso ang mga mahihirap na may sakit. Ang Espanya ay kumuha ng mga aral mula sa panahong medieval o Middle Ages para sa kanyang patakarang kolonyal ng pangangalagang pangkalusugan na naglalagay ng mga may sakit sa ilalim ng kalinga ng mga relihiyoso. Kakaunti lamang ang mga ospital at manggagamot noong Middle Ages. Dahil dito, ang mga may sakit ay pumupunta sa mga monasteryo kung saan sila ay makatatanggap ng pangangalagang medikal mula sa mga monghe o monk. Ang monasteryo ay isang malaking gusali kung saan nakatira ang mga monghe. Ang mga monghe ay mga pari na pinili ang buhay monastiko kung saan hindi sila nakikihalubilo sa komunidad ng mga tao. At sa halip ay umiikot ang kanilang buhay sa pagdarasal, pagbabasa, at gawaing pinagpapaguran tulad ng pagtatanim. Hindi bibihira sa panahong medieval na ang mga monghe ay maraming nalalaman tungkol sa paggamot sa mga may sakit. Mayroon silang mga iniingatang mga lumang manuskrito hango sa mga kaalamang Romano at Griego sa aklatan ng monasteryo na kanilang binabasa pagtapos ng kanilang mga takdang gawain. Sa kanilang pagbabasa ng mga lumang manusktritong ito, nakakukuha ng sapat na kaalaman tungkol sa panggagamot ang mga monghe. Isa pa, ang monasteryo ay mayroong halamanan kung saan nagtatanim ang mga monghe ng mga halaman na alam nila ay may kakayahang magpagaling. Nipiga nila ang mga katas at nagtitimpla ng mga masustansyang inumin na siya nilang pinaiinom sa mga may sakit. Ika nga, noong panahong medieval, ang mga monasteryo ang mga pag-amutan habang ang mga monghe ang mga manggagamot. Noong panahong medieval rin, meron ng mga pag-amutan para sa mga leprosos o may sakit ng ketong sa mga malalaking lungsod sa Espanya. Ang mga ospital na ito ay hindi naman talaga mga ospital sa pamantayan natin sa ngayon. Sa halip, ang mga ito ay mga gusali kung saan maaaring patirahin ang mga may sakit ng ketong sa iisang lugar lamang, lalo na't sa panahong ito, naniniwala ang mga tao na nakahahawang sakit ang ketong. Dahil dito, higit na makabubuti sa lahat na ang mga may sakit ng ketong ay hindi dapat pagala-gala kung saan-saan, lalo na sa mga lugar na maraming tao, at para na rin mabigyan sila ng maayos na tirahan at pangangalaga. Karaniwang tinatawag ang mga ito bilang Hospital de San Lazaro, nakapangalan sa santo para sa mga Lazarinos o may sakit ng ketong. Mayroong leprosaria o ospital para sa mga may sakit ng ketong sa Seville at sa Toledo. Mayroon rin sa Granada at sa Alaba. Dulot ng kanyang karanasan sa mga may sakit ng ketong, nagbukas ang Espanya ng mga leprosaria sa kanyang mga kolonya. Mayroong ganitong ospital sa Mexico City at sa Santo Domingo sa isla ng Hispaniola. Mayroon rin sa Habana at sa Quito sa Ecuador. Ang mga leprosaria sa Amerika Latin ay hindi lamang para sa mga may sakit ng ketong. Halimbawa, ang Hospital de San Lazaro sa Quito ay tumanggap ng mga pulubi
ng mga palaboy, ng mga ulila, at ng mga baliw. Ang pinagmula ng Ospital ng San Lazaro ng Maynila ay ang lumang Ospital de Santa Ana de Naturales. Noong 1603, nasunog ang ospital na ito ng mga katutubo, subalit hindi na bahala ang mga kawawang may sakit sapagkat nagpatayo ang mga Pransiskano ng bagong ospital sa labas ng Maynila. Hindi malayo mula sa pader na bato ng lungsod, sa baryo ng Dilaw na pinapangisawaan ng mga Pransiskano. 2 baryo pa sa puok na ito ang pinapangasiwaan rin ng mga Pransiskano, ang Pandakan at ang Santa Ana. Sa katunayan, mas maliwalas ang lokasyon ng bagong ospital sa Dilaw. Sa puok na ito, ang hangin ay sariwa, iilan lamang ang mga bahay, maliliit at yari pa sa mga payak na materyales. Merong 2 maliit na ilog at isang hanay na mga puno. Upang hindi masunog muli ang bagong ospital, pinagawa ito ng mga Pransiskano, yari sa bato. Ang bagong ospital para sa mga katutubo sa Dilaw ay tinawag na Ospital de San Lazaro pagkatapos tanggapin ang maraming bilang ng mga may sakit ng keto. Ang mga ito ay 134 na mga Japanese Christians na ipinatapon ng Tokugawa Shogunate sa Maynila noong 1632. Tinanggap ng pamahalang kolonyal ang mga deportadong may sakit ng keto at ipinag-utos na ang mga ito ay kupkupin sa ospital para sa mga katutubo sa Dilaw. Sa pagdaan ng panahon, tinanggap rin sa ospital ng Dilaw ang iba pang may mga sakit ng ketong sa Maynila. Dahil sa maraming bilang ng mga may sakit ng ketong sa ospital, madalas na itong tinawag na Ospital de San Lazaro. Pagkamat may basbas panghari ang mga ospital para sa mga mahirap, tila parang hanggang sa paglalabas lang ng pangharing kautusan ang naging ambag ng Estado sa pagsusulong ng patakarang kolonyal para sa pangangalagang pangkalusugan ng mga katutubo sa Maynila. Maliit lamang ang Ospital de Santa Ana de Naturales nang ito ay magbukas. 2 silid lamang. Noong una, sumasapat ang ospital sa mga may sakit na pumupunta roon. Subalit sa pagdaan ng panahon, dumami ang bilang ng mga may sakit na nagpapagamot. Sa kasamaang palad, hindi ito nakatanggap ng kaukulang tulong mula sa hari ng Espanya. Dahil sa pangangailangan na madagdagan ang espasyo ng ospital, hindi Estado, kundi ang mga paring Pransiskano ang naglaan ng lupa sa harap ng kanilang kumbento. At nang masunog ang ospital dahil yari sa kawayan at lupa, mga paring Pransiskano pa rin ang umagapay sa mga mahihirap na pasyente. Nagpatayo sila ng bagong ospital sa Dilaw na yari sa bato. Isa pa, ang lumang ospital para sa mga katutubo ay hindi nakatanggap ng mga kailangang sangkap suporta para sa pangangalaga ng mga may sakit. Wala itong sariling mga doktor at mga siruhano tulad ng ospital para sa mga sundalong Espanyol. Pangangalaga sa mga may sakit ng Maynila. Sa halip, ang mga Pransiskano ang tumayo bilang mga manggagamot. Mga 3 o 4 na Pransiskanong praile ang nakatalaga sa ospital para alagaan ang mga may sakit. Subalit, kahit na dumami ang mga may sakit, hindi tuluyang walang natatanggap na maayos na pangangalagang pangkalusugan ang mga may sakit ng Maynila. Tulad ng mga katapat nilang mga relihiyoso noong panahong medieval, ang mga Pransiskano ay marunong gamutin ang mga sugat ng mga may sakit ng ketong. Wala ring regular o palagi ang tulong na ipinapadala ang hari ng Espanya. Kailangan pang sumulat ang mga Pransiskano praile sa hari para humingi ng tulong. Dahil sa mga sulat na ito, nabatid ng hari ang pangangailangan ng mga kapuspalad na may sakit sa malayo niyang kolonya sa Pilipinas. Pinag-utos ni Philip II ang taunang pagbibigay ng tulong ng bigas, manok,
tela mula Ilocos at pera. Sa likod ng kanilang pag-aalaga sa mga may sakit ng ketong, hindi nakalimutan ng mga Pransiskano ang kanilang pangunahing tungkulin. Tinuruan nila mga may sakit na mga dasal at binasahan ng buhay ng mga santo bilang mga halimbawa ng nakaranas rin ng paghihirap sa buhay, subalit hindi nagpatalo sa mga unos na dumating sa kanila. Noong 1784, nakaranas ng krisis ang ospital. Pinag-utos na isang kautusan mula sa hari ng Espanya ang demolisyon ng ospital alinsunod sa isang pag-aaral ng mga inhinyero ng pamahalaan na nakasisira sa depensa ng Maynila ang ospital. Noong 1762, sinalakay ng mga sundalo ng Britanya ang Maynila. Sinira nila ang pader na bato ng lungsod gamit ang ospital bilang staging area ng pagsalakay. Dahil dito, pinasok at sinakop ng mga sundalong dayuhan ang Maynila ng 2 taon. Sa palagay ng mga inhinyero ng pamahalaan, maaari muling gamitin ang ospital sa hinaharap para salakayin ang Maynila kung hindi gigibain ang ospital. Pagkabat ipinag-utos ng hari ang demolisyon ng ospital, binigyan naman ito ang ospital ng puok ng paglilipatan. Ito ay ang Hacienda de Mayhalige na dating pag-aari ng mga paring Jesuita, subalit bumalik sa pamahalaan ng pagmamay-ari pagkatapos ng pagpapaalis ng mga Jesuita sa bansa. Ang hacienda ay matatagpuan sa baryo ng Santa Cruz sa hilagang bahagi ng Maynila. Ito ay lagpas sa Ilog Pasig kung kaya't lubos na malayo na mula sa Intramuros kung saan naninirahan ang mga Espanyol. Dahil dito, hindi mailalagay ng ospital sa panganib ang Maynila at mga residente nitong Espanyol. Ang konstruksyon ng bagong ospital ay pinangasiwaan ng Pransiskanong fraile na si Juan de Mata. Sa bagong ospital sa Hacienda de Mayhalige, nagkaroon ng bagong tahanan ang mga may sakit ng ketong ng Maynila. Sa mapang ito ng Maynila, ang Hacienda de Mayhalige ay yung kulay green na kwadrado sa dulong kaliwa ng ating mapa. Sa katunayan, ang hacienda ay higit na nababagay na puok para tayuan ng isang ospital. Una, ito ay malayo sa mga puok na maraming tao. Ang hacienda ay may sapat na distansya mula sa poblasyon kung saan nakatira ang karamihan ng mga residente ng Santa Cruz. Nasa malayong bahagi ng Santa Cruz ang hacienda, sa baryo na kung tawagin ay Dulong Bayan. Ikalawa, ang puok na kinalalagyan ng hacienda ay mabuti para sa kalusugan ng mga may sakit. Ang hacienda ay isang puok kanayunan. Iilan lamang malayang dumadaloy ang sariwang hangin sa puok. Mayroong sapat na pagkukunan ng tubig para sa pang-araw-araw na gamit. Malapit sa hacienda ang Estero de Santa Cruz na sumasanga sa 3 pang maliliit na ilog habang dumadaloy pasilangan. Ang Estero de Magdalena, ang Estero de Masic at ang Estero de San Lazaro. Sa bago nitong kinalalagyan, ang ospital ay nabuhay sa taunang budget na 3,500 pesos. 3,000 pesos nito ay galing sa pondo ng hari. Kita ng ingat yaman ng kolonya mula sa iba't ibang pagbubuwis at upa sa mga bahay at iba pang mga ari-arian. Ang natitirang 500 piso ay galing sa mga abuloy. Pinagkakasya ng mga Pransiskano ang lahat ng ito para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga may sakit. Ang pinakamahalaga ay pagkain para sa 3 ulit sa loob ng isang araw, sa almusal, sa tanghalian at hapunan.
May sariling mga pinggan at tasa ang mga may sakit. Sila rin ay binibigyan ng mga damit, kamiseta at pantalon para sa mga lalaki, blusa, palda, at panuelo o bandana para sa mga babae. Upang maging mahimbing ang kanilang pagtulog, ang mga may sakit ay binigyan ng mga banig, kumot, at unan. Subalit ang tao ng budget ay hindi laging sapat dahil sa dami ng mga pasyente. Halos 200 noong ika-19 taon. At hindi lamang mga may sakit ng ketong ang tinanggap ng ospital. Tinanggap rin ang mga may sakit ng elephantiasis o pagmamaga ng mga binti at hita, erysipelas na lalong kilala sa mga panahon ngayon sa pangalang St. Anthony's Fire na makikitaan ng pagpapantal at pamumula sa balat, scrofula o pamamaga ng lymph nodes, sarna o pangangati ng balat, at syphilis. Sa kabutihang palad, ang hasyenda ay isang lupaing taniman, agricultural estate. Tinuruan ng mga Fransiskano ang mga may sakit na magtanim ng palay, mais, at tubo. Noong ika-19 taon, inilarawan ng isang Pranses na bisita ang ospital sa ganitong mga salita. Ang ospital ay isang malaking gusali, nilililiman ng malalaking luntiang puno at napaliligiran ng mga bukid na tinataniman ng palay. Pagpapatuloy ng Pamana. Noong 1898, nagtapos ang buhay ng Ospital ng San Lazaro bilang isang pagamutang Espanyol sa ilalim ng pangangasiwa ng mga Fransiskanong praile. Kinuha ng mga Amerikano ang pangangasiwa ng ospital pagkatapos isuko ng mga Espanyol ang Maynila sa buwan ng Agosto ng taong ito pagkatapos ng maikling labanan. Noong una, pinanatili ng mga Amerikano ang ospital para sa mga may sakit ng ketong. Subalit hindi ito nagtagal sapagkat may programa ang mga Amerikano hindi lamang para sa mga may sakit ng ketong sa Maynila, kundi ng iba pa mula sa mga lalawigan. Ang plano ng mga Amerikano ay ilayo o hiwalay ang mga may ketong sa mga walang ketong at gamutin ang sakit na ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang leper colony sa isang malayong lugar kung saan dadalhin ang lahat ng mga may sakit ng ketong ng bansa. Noong 1902, naglaan ang Philippine Commission ng 50,000 pesos para sa pagtatatag ng isang leper colony sa isla ng Culion sa hilagang bahagi ng Palawan. Naisakatuparan ang planong ito pagkatapos ng 4 na taon. Noong 1906, natapos ang pagpapagawa ng ospital. Sa Mayo ng taong ito, dumating sa Culion ang unang pangkat ng mga may sakit ng ketong. Maraming pang-iba ang dumating sa Culion sa mga sumunod na taon. Ngayong nagsimula na ang Culion Leper Colony sa kanyang tungkulin, ang lumang ospital ng San Lazaro ay hindi na pangunahing ospital para sa mga may sakit ng ketong sa Maynila. Subalit hindi tuluyang isinara ng mga Amerikano ang ospital ng San Lazaro. Sa halip, binigyan nila ang ospital ng panibagong tungkulin. Ginawa nila ang ospital bilang sentro ng iba pang mga sakit na ikinamatay ng maraming Pilipino noong ika-19 taon, tulad ng cholera, smallpox, malaria, beriberi, at venereal disease. Nasabi ng isang may akda ay mga ahente ng apocalypse ang mga sakit na ito. Sa panahong kolonyal Amerikano, nagtulungan ang ospital at Bureau of Health para labanan ang iba pang sakit tulad ng tuberculosis, diphtheria, at typhoid fever. Noong 1946, mula sa mga abo na ikalawang digmaang pandaigdig, isang bagong malayang Republic of the Philippines ang isinilang.
Sa panahong ito, naging mahalaga sa bagong republika na magkaroon ng isang malusog na populasyon. Tulad ng nakaraang panahon, ang Ospital ng San Lazaro ay meron na namang ginampanan na mahalagang tungkulin. Ito ay nanguna sa kampanya ng pamahalaan, labanan ang mga nakakahawang may sakit, mga sakit tulad ng measles, chickenpox, at iba pang sakit tulad ng rabies. Noong huling dekada na ika-20 taon, lumitaw ang mga tinawag na new and emerging infectious diseases na hindi pa nakita hanggang sa mga panahong iyon. Ang ilan sa mga ito ay human immunodeficiency viruses or HIV, SARS o severe acute respiratory syndrome, dengue, avian influenza, meningococcemia, chikungunya. Ang banta ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Pinakahuli sa mga sakit na ito ay COVID-19. Sa mga ganitong nakababahalang panahon, ang mahabang karanasang pangkasaysayan ng Ospital ng San Lazaro sa mga matitinding sakit ang dahilan kung bakit ito ang hinirang ng Department of Health bilang sentro ng mga new and emerging infectious diseases. Sa pangkasalukuyang panahon, matatagpuan pa rin ang Ospital ng San Lazaro sa puok na ibinigay dito ng mga kautosang panghari ng taong 1784 na paliligiran pa rin ng pader na bato ang ospital. Pader na itinayo noon upang hindi makalabas ang mga may sakit ng keto. Subalit wala na malalaking luntiang punong kahoy at mga taniman ng palay. Ang pumalit sa mga ito ay mga bahay, apartment, dormitoryo, townhouse, restaurant, iba't ibang commercial establishment. Mabibilis na mga sasakyang pampasaherong jeep at mga delivery van ang sinasakyan ng mga tao sa halip na karumata. Subalit mayroon pa rin nakikita paminsan-minsan na isa o dalawang karitela hinihila ng isang payat na kabayo. Wala na rin ang mga Franciscanong praile, suot ang kanilang kulay brown na sutana. Ang nangangalaga sa mga pasyente ng ospital sa mga panahon ngayon ay mga lalaki at babae na nakapag-aral ng medisina, nursing, at iba pang allied medical sciences. Suot ang kanilang puting medical gown o uniform. Subalit hindi binura ng paglipas ng panahon ang kambal na haliging bato ng kawang-gawa at malasakit na naging marka ng serbisyo ng ospital sa mga pasyente na noong mga nakaraang taon ay higit na nangailangan ng pangangalagang pangkalusugan at sa mga nangangailangan pa rin ng ganoong kalinga sa pangkasalukuyang panahon. The history of the hospital as an institution in the Philippines began 443 years ago. The hospital was a colonial creation, part of the colonial framework of governance that Spain shaped through royal legislation for her overseas empire. The hospital was as much as a testament that the Spanish mission was not just to place the colonized peoples under the insignia of castles and lions, but of the Christian cross as well. Conquest and Christianization went hand in hand. One can see in the San Lazaro Hospital a microcosm of the tandem partnership of church and state. The hospital was a royal creation, ran and executed by an arm of the church, the friar orders. From the 16th to the 19th century, taking care of the sick was founded on Christian charity care as it was practiced during the Middle Ages. In this regard, the religious assumed the burden of taking care of the sick. The Franciscans became prophets of compassion, grace, and hope to the sick, especially the lepers. The San Lazaro Hospital provided sanctuary to the lepers from the rest of society who did not look too kindly
at their physical misfortune and nourish them with food for the body and the soul. In the hands of the religious were therefore not only evangelization, but also the care of the sick, made more humane through charity and compassion. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at magandang umaga po muli sa inyong lahat. Maraming salamat po. Thank you, Dr. Bongkan, for that very insightful presentation. No? Kita naman natin na grabe pala ang istorya na pinagdaanan nitong Hospital de San Lazaro. Hindi lang natin siya makikilala dahil nga sa pagpupunta tayo sa Tayuman o pagpupunta tayo SM San Lazaro. Kung nakagat ka ng aso, talagang makikilala mo rin ang San Lazaro Hospital. No? Hindi ko lubos akalain na kaya pala San Lazaro Hospital ang pangalan niya dahil ang patron saint niya ay para sa mga may leprosy talaga. At makikita naman natin ang ginawa talaga ng mga paring Franciscano na kahit na pinandidirian ang leprosy sa buong mundo ay nagawa pa nilang tulungan ito at turuan ito, no? Kaya naman siguro ang mga may sakit natin ay talagang hanggang ngayon malalapit pa rin sa church. Kaya naman kada hospital ay may chapel at nagdadasal yung mga tao. No? Ayun. Maraming salamat po. Thank you again, Dr. Bongkan, for that very insightful presentation. May we call on Professor Kibeli Venspaneda to introduce our second speaker. Hi. For our second speaker, Maria Florina Yamsuan Orilio Swan earned her degrees in PhD, History, MA History, at BA History cum laude from the University of the Philippines, Diliman. She is currently an associate professor at De La Salle University, Department of History. In 2012, she won 2 awards: Young Historians Prize of the National Commission for Culture and the Arts, and the National Book Development Trust Fund Grant of the National Book Development Board. Her book titled Kasaysayan at Vulnerabilidad, ang lipunang Pilipino sa harap ng pananalanta ng Pesteng Balang 1569 to 1949, published by De La Salle University Publishing House, recently won the 2019 Outstanding Book Award granted by the National Academy for Science and Technology. Among her research interests are environmental history of the Philippines, history of disasters, history of leprosy, the Spanish colonial period, culture during the Japanese occupation, and general topics about history and geography. Let us all welcome Dr. Maria Florina Orilio Swan. Thank you. Thank you for that introduction. Let me just share my screen. Thank you. May I be permitted to share my screen, please? Thank you. Right. Okay, so I've already shown the slideshow. Professor Dr. Carmencita Padilla, Professor and Chancellor of UP Manila. Professor Dr. Nimia Simbulan, Vice Chancellor and Chair of the UP Manila Quincentennial Commemorations Organizing Committee. CAS Dean Dr. Leonardo Estacio. Professor Jerome Ong, Chair of the Department of Social Sciences, College of Arts and Sciences, UP Manila. Members of the system-wide UP Quincentennial Commemoration Committee, Organization of Area Studies Majors of UP Manila. Friends and colleagues from UP Manila, Professor Alvin Campomanes, Professor Mary Dorothy Jose, and of course, my co-panelists, Dr. Celestina Bongkan and Professor Jerome Ong. I wish you all
good morning, and I hope that everyone is staying safe amidst, of course, this pandemic. Actually, I've already mentioned to our Vice Chancellor that I am ecstatic to be joining this particular panel on institutions for healing. And it's a great honor for me to join you in this meaningful commemoration of the quincentennial through this webinar series. So the title of my presentation is very simple, the Leopard Colony, from the opening of the Leopard Colony in 1906 to 1946. And I actually prepared an outline. This will be the flow of my presentation. So there will be an introduction where I'd like to clarify the focus of my presentation. I'd like to clarify the use of the terms leprosy and leper, a background on leprosy in the Philippines in the 19th and 20th centuries. And then finally, I'll be going over the body of my lecture, which is the Leopard Colony, 1906 to the 1940s. So for the first one, I'd like to tackle Island of Sorrow or Island of Hope. Patient or prisoner will be the next topic. And then I'll be talking about Segregated Lives, the world's largest leper colony, and of course, the quest for treatment and cure. I'll be ending it with a short note on the fate of the Leopard Colony during the war. So let me just begin by sharing with you. I was inspired by Dr. Bongkan to share with you a short background as to how I got interested to this particular topic. Back in 2014, then Chair of the National Historical Commission of the Philippines, Dr. Maria Serena Diokno, got a funding from Sasakawa Memorial of Japan, urging the commission to convene a group of writers who will produce, of course, a book on leprosy, on the history of leprosy. And so I was involved in that particular project. Dr. Bongkan was likewise involved in that project. And the 2 years later, in 2016, finally the book was published with the title Hidden Lives, Concealed Narratives, A History of Leprosy in the Philippines. But of course, the initial write-up happened in 2014, and that particular, in 2015, I conducted fieldwork. For that particular book, I wrote on the landscape of 4 leprosaria. Of course, there's Culion, so I went to Culion. I also went to Cebu, Iloilo, and of course, Tala here in Caloocan. So that I could write my paper. So basically what I will be sharing today will be a product of that earlier research which I conducted during that fieldwork in 2014. Now another book project that I was involved in is CISREP's book project tentatively titled A History of Hansen's Disease in Southeast Asia. We conducted a workshop, write-shop in Singapore and then presented it in Saigon. And in the course of being involved in that book project, I got the opportunity and the privilege of undertaking research at the archives of the Philippine province of the Jesuits. And I also got permission to undertake research at the archives of the St. Paul de Chartres Sisters in Antipolo. So basically what I will be sharing in this morning's lecture will be products of those research. So from my introduction, I'd like to clarify that the focus of this presentation, well, of course, the title is very simple, and the focal point, okay, of this presentation is I'd like to share with you this morning what life was like when these leprosy patients, okay, were banished
to the island of Culion. As previously mentioned by Dr. Boncan in her lecture, this was a project of the Americans. And once again, they didn't know what their fate would be when they were banished in this island. And so I'd like to share with you a facet of that life that they spent here in Culion. Now, another one which I'd like to clarify early on would be the use of the terms leprosy and leper. So I am a historian, and therefore I'd like to emphasize, of course, what we call in our discipline historicity. So I'd like to stay true with what I was able to get from the sources. Of course, I am aware that now the term leprosy is no longer used because the World Health Organization would prefer the term Hansen's disease. But again, whenever I am quoting from primary sources, I would like to use the term leprosy. Now, as regards the term leper, I am conscious of the fact that this is a pejorative term. It basically denies, that person his or her humanity. And if ever I encounter the term leper and I am quoting directly from a source, then I would use it. Otherwise, I'd be using the terms person afflicted with leprosy, leprosy sufferer, leprosy patient, or Hansenite. Of course, in today's context, the term that would be used is Hansenite. Okay. Now, the second part of my lecture would be to give you an idea about leprosy from the 19th to the 20th centuries. I hope to give a very short background on it. So basically, leprosy has been in the islands for quite some time. Even before the Spanish contact, there were already accounts that the people dealt with that particular disease. In fact, in the book which I just mentioned, architect Lorelei de Viana wrote a chapter focusing on dictionaries. She worked on different dictionaries and other sources, stating that, of course, leprosy would have existed even before the Spanish contact. Now, one of the first documented records of leprosy arriving in the Philippines would be a record on how sometime in the 17th century, the Emperor of Japan sent a ship to Manila with 130 lepers on board. They were actually hoping that the Spanish friars would take pity on these unfortunate souls. And in fact, there was even a reminder that if the Spanish friars do not accept these lepers in Manila, then the order would be to just drown them. Now, of course, I would guess that these lepers were actually accepted by the Spanish friars, and they were cared for by the friars, particularly the Franciscans. The friars, as we have heard from Dr. Boncan, looked after the sick as an act of charity and compassion. It was part of their vocation and mission. At that time, studying the disease and finding cure were not yet their intent. And in fact, the San Lazaro Hospital in Manila, that was built in 1784, catered to the needs of these leprosy patients. Two others were built in the early years of the 19th century, particularly in Cebu and Nueva Cáceres. Now, in 1897, a medico titular by the name of Manuel Rogel Ilebres wrote and published a book
titled Lepra and Visayas. He subscribed to the contagionist view, and he maintained that lepers be segregated in small islands near the coasts of larger islands. This actually meant that doctors, in the 19th century was already conscious of the fact that corrective actions should be taken in order to prevent the spread of the disease. So if formerly lepers can freely roam the streets of Manila, there was that consciousness among the doctors that they should be separated, isolated from the rest of the healthy population. Now, much later, the Spanish colonial government included leprosy as one of the concerns of the state through the Inspección General de Beneficencia y Salud. But of course, we know that the revolution broke out, and in as much as there was already an initiative on the part of the Spanish colonial state to take care of the disease, it was not until the 20th century that this particular initiative would be taken care of by the colonial state. So at the turn of the 20th century, American colonial officials considered leprosy as a top public health problem. Leprosy, according to Mercedes Planta, is considered to be the Cinderella of tropical medicine, because tropical medicine during that time concentrated on the control of parasitic diseases, principally malaria, sleeping sickness, smallpox, yellow fever, and hookworm. Although a census conducted by the American colonial government estimated that the total number of leprosy victims did not exceed 10,000, the government was determined to prevent the further spread of the disease. So with that particularly brings us to our next topic. Two colonial officials, Dean Worcester and Victor Heiser, who served as Secretary of the Interior and Director of the Bureau of Health, respectively, conducted a series of long deliberations that resulted in implementing an already established but controversial policy of compulsory segregation of persons with leprosy by isolating them in an island. The American government would build a leper colony in the Philippines as it had done in Kalaupapa, Molokai, in the island of Hawaii. The decision to implement compulsory segregation was largely influenced by international guidelines that were in place at that time. The first and second international leprosy congresses, held in 1897 and 1909, respectively, stated that leprosy is highly contagious and proposed isolation as the best means to contain the disease. So they were not acting based on their sole assessment of the situation here in the Philippines, but they were in fact influenced by developments elsewhere. So what happened next is that the Culion Leopard Colony was established by the American colonial authorities to isolate and treat victims of leprosy, although it was not actually their first choice. By December 1901, a military board had identified the island of Cagayan de Jolo as a favorable location. However, upon inspection, a committee comprised of the Secretary of the Interior, Commissioner of Public Health, and the sanitary engineer from the Bureau of Health rejected the island because of the lack of potable water and the absence of any port.
To add to that, the presence on the island of some 3,000 Moros. Instead, the committee chose Culion Island as the site for the colony due to its healthful climate, rich soil, extensive cattle ranges, abundant water supply, good harbor, and of course, a small population. Culion is situated 200 miles south of Manila, deep in Coron Bay, and surrounded by small islands. The remoteness of the site was perfect for the isolation of persons suffering from leprosy, and they would be surely away from centers of population. On August 22, 1904, Civil Governor Luke Wright issued Executive Order 35, declaring Culion as a government property, a leper colony, and stock farm. The colony was situated on the northeast coast of the island, with the colony proper, the area where the inmates were confined, located in a hilly area, 30 meters above sea level. Construction work commenced in 1905 and finally opened in May 1906. So in this particular slide, I asked the question, how did they perceive the colony to be? Was it the island of sorrow or the island of hope? La Isla de Dolor o La Isla de la Esperanza? When American health authorities, particularly the Director of Health, were given full authority to implement the law, a number of leprosy patients from the different provinces were rounded up, detained at a camp before the U.S. Coast Guard cutters Polillo and Mindanao fetched them and brought them to Culion Island. Gayalogo and Galang, in their chapter, note that the patients were greeted in Culion by a 10-foot quarantine fences. The leprosy sufferer soon realized that they would be banished to this far-flung island until God knows when. These persons afflicted with leprosy would call the Leopard Colony by many names. Amongst them were the Island of No Return, the Island of the Living Dead, a dump site of lepers or for lepers, and Island of Sorrow. But for those who stayed in the leper colony and soon availed of treatments like the Shalmugra oil, they gradually thought of the colony as an island of hope. Of course, for many colonial authorities, they would like the leprosy patients to look at Culion, of course, at a different light. They would like to project it as an island of hope. So I'd like to share with you several photos that I got in the course of my research. I already mentioned that prior to the two Coast Guard cutters bringing them to Culion, they would be rounded up by a team of men, and they would be detained. Okay, I'll explain later why the term is detained. So here I got from the monthly bulletin of health 2 views of the former detention camp at Careta, Cebu, in Cebu. Now this shows the facade of the old stone leper hospital in Cebu, because most of those who will be banished to the Culion leper colony would come mostly from the Visayas, and of course the most number would come from the province of Cebu. So this shows again how it was like, okay, for these patients to be detained, okay, before their trip to Culion. I was talking about the two Coast Guard cutters which fetched these leper patients from the different provinces, and this would be one of them, the U.S. Coast Guard cutter Polillo. This would be
one of the first arrivals of leprosy patients in the island of Culion. Now, the island of Culion was actually divided into two domains, or what I call here as realms. So I asked the question, were they prisoners or patients? Once again, the term prisoner was enclosed. I decided to enclose it in quotation marks because much later we'll be talking about that. Okay, so what was the fate of the leprosy sufferers upon their arrival in Culion? The island was divided into two domains: the realm of the sano, or the healthy persons, mostly the hospital staff, the employees, and of course the religious; and the realm of those afflicted with leprosy, leproso. The landscape of these two realms had common elements that reinforced the idea of separation. Each realm had its own hospital, theater, post office, and cemetery. And over time, these two realms maintained their separateness. So as you can see here, I tried to list down that although there were two domains in the island, the structures that were present in the world of the leproso were likewise constructed in the realm of the sano. So this shows the layout of the colony proper, which is the world of the leproso. And in Balala, you would have the realm of the sanos. This is a very interesting photograph from the Culion Archives and Museum. Well, this one would be a reconstruction of how the lower gate of the Culion Leopard Colony would have looked like. Okay, when you go to Culion, they put up some markers, okay, to let you know what that particular structure stood for during the olden times. And I tried to show here this big shell that used to be, okay, let's zoom in. It's a giant clamshell for washing hands, and it used to be located at the lower gate. So anyone who enters, okay, and who leaves, the colony proper should wash, his or her hands. So it's a method of disinfection. Okay, I already mentioned that in the realm of the sano, it did not only house the chief of the colony, but and other hospital staff. There were two groups of the religious who were directly involved in the hospital. And one of them would be the Society of Jesus, the Jesuits, okay, whom Dean Worster contacted early on because he was apparently concerned with the spiritual well-being of the patients. So the Jesuits were commissioned by the insular government to attend to the spiritual and corporal needs of the unfortunate victims of leprosy. There was a succession mostly of Spanish and American Jesuit chaplains from the time the colony opened in 1906 until 1946. Another group of religious, the SPC or St. Paul de Chartres sisters, joined them eventually. When the SPC sisters learned that the insular government had planned to segregate leprosy sufferers, they offered to help. By then, the sisters of the St. Paul de Chartres were actually working in St. Paul's Hospital in Manila and were already introduced to the care of lepers. Thus, they generously offered to take care of the lepers who were to be segregated. Okay? So here is another interesting photograph which I got from
a periodical published by the Jesuits titled Jesuit Missions, which I found at the Loyola School of Theology. And here we can see how the Jesuit priest is administering to the needs of someone who is about to die. Okay, now the plan of the government through the chief of the colony is to tap the talent of leprosy patients who are still able to do so. So those who are musically inclined, they became members of a band. And for some who had the preparation, the proper educational background, when a school opened, they became teachers. Some became members of the police force. Okay? There were some structures that were constructed inside the colony proper, and one of them would be the general kitchen. Now, this is another interesting facet of the division of the separateness, you know, between the two realms. Each one had its own cemetery. And here, it's a contemporary photo showing the cemetery for the lepers, or the leprosy patients. I've also requested the staff of the Culion General Hospital to bring me to this site in 2014. But when I asked the hospital director, Dr. Kunanan, I think the burials in the early to the mid-1900s, he says that it would be a challenge, okay, to find them, because when they are buried, their names, you know, were just recorded. So apparently, what was included in the burial would be a case number. So if ever there were some people who would like to trace if their relatives were actually buried in this cemetery, it would be very challenging, okay? Because once again, only numbers, okay, were included in the burial, and again, the archives, has yet to organize, okay, their records. Now, the third portion, of this part of the lecture, I'd like to use the title, borrow the title, from Dialogue and Dalang. So, Segregated Lives. Okay? In 1907, an act was passed. An act providing for the apprehension, detention, segregation, and treatment of lepers in the Philippine Islands. So as you can see from this particular act, leprosy was criminalized by the state. So you can just read the provisions of this act. Terms such as apprehension, detention, and segregation are usually mentioned. Okay? Diokno, in the introduction of our book on a history of leprosy, says that it spoke of police powers in dealing with persons with leprosy. So you have to arrest, detain, apprehend, and subject them to medical inspection. In fact, in some of the records kept at the archives and in some primary sources, you would still read the term inmate. So they were not patients, okay? They were not person number whatever it is, okay? But they were addressed as inmates. So basically, when the people arrived, okay, in the colony, they were further segregated, okay, by gender, male, female, okay, by age, adult, boy, girl, toddler, babies, okay, by ethnic group. So it would be according, to this policymakers in Culion, it would be best if they would, group these ethnic groups together, because that would, actually minimize conflicts
among them. So there were the groups of the Tagalogs, the Visayas, the Waray, the Cebuanos, Ilocanos, etc. Okay, and another interesting, type of segregation was that they were also segregated by nationality. Okay, you heard it right, by nationality, because there were also Americans who were sent to Culion. And of course, one surprising finding is that Chamorros from Guam were likewise brought to Culion, which I'll be talking about shortly. So this is a very popular photograph of how it was like, okay, to be admitted inside the hospital at the colony proper. Okay. This would be several photographs which I came across as I conducted research at the Loyola School of Theology. So I particularly looked for periodicals, like Jesuit missions and the Woodstock letters, so that I'd be able to get more information as to how deeply involved the Jesuits were in Culion. And I came across these photographs. I showed them to Dr. Art Cunanan, the director of the Culion. I asked him if he has had seen this before, and he said that some of these, are he's not familiar with some of these photographs. Okay. So this would show, patients afflicted with leprosy, and of course, different, forms, suffering from different forms of leprosy. So the men, would be segregated, at least the single ones. Okay, here are the women, the girls, the boys. So you can actually see that the disease, is already in its advanced stage, because it already caused some disfigurations, okay, in their faces. Okay. Now, I was talking about how segregation, was also implemented amongst, babies or toddlers. So this is a very prominent, one of the prominent corners in the archives. It's a facsimile, of how it was like, to give birth, to a baby when you're a leprous mother, okay, and the baby would be taken, from you. But you can see, that baby with a mirror, okay, between you. The mothers, would not actually hold their babies. So they would just be able to see them through a glass, window. I'm sorry, it's not a mirror, but it is a glass window. And there is this particular, policy that if, they find that the baby, is healthy, then and the parents, are both leprosy patients, they would be sent, to Manila. At first at the Hospicio de San Jose, and later on at Welfareville in Mandaluyong. They would be put up for adoption because they believed, that if they stay with their parents, they too, would soon contract leprosy. Okay, so you can see that toddlers, are being taken care of the SPC sisters, and this was a nursery in Balala. So they were brought, to the realm of the Sanos, and the SPC sisters maintained a nursery, inside that realm. Okay. Now, well, pardon, I tried to cover, the eyes of these leprosy patients. Okay, but again, I'm a history. I was trained, in the field of history, so I would like to show, exactly how I found, I came across these photographs. Okay, there's a story behind this. As you can see, they are from Guam. They were Chamorros, and the Americans, when they occupied Guam,
they too were mortified to find out that leprosy sufferers freely roamed the streets. And so they did the same thing, just like what they did in their country and in their colonies elsewhere. A leper colony was likewise, leper colonies were established, okay, in Guam. And one leper colony, the Tumon Leper Colony, which is located near a bay, a beautiful bay, was the focus of a particular order issued by the U.S. government. Apparently, they realized that it would be too costly for them to still maintain that colony. So they decided that they would just close the colony and would send the leprosy patients to Culion. Okay, let me just read to you the exact order coming from them. In 1911, U.S. authorities decided to close the Tumon Leper Colony and to transfer them to Culion Island in the Philippines. The U.S. Navy thought that they would be able to save a lot from this undertaking because Culion would just charge them 10% of what they spend to maintain the Tumon Leper Colony. And before they were recluded to Culion, the Navy doctor, Dr. Kerr, took pictures of them, all 21 of them, again showing the various disfigurations, okay, and basically showing their medical condition. So these are just 3 examples of what was published by Dr. Kerr in the U.S. Navy Bulletin in 1912. So there's the source, the U.S. Naval Bulletin, Medical Bulletin, published in 1912. So as you can see here, each picture was accompanied by a case number, okay, with the initials of the patient. You can see born in 1860 in Guam, recluded June 14, 1909. So there's a short description of what her case, okay, was all about. Now, this particular list here, which I shared with a group of nephrologist in one of the conferences which I attended back in 2018 or 2019. I do not remember that anymore. This is a list that was furnished to me by the Culion archives, because when I ran into there was a professor from the University of Guam, Professor Ann Hattori, who wrote about leprosy in Guam. And this is where I got the lead to look for existing records of these Chamorros who were brought to Julian. So when I when I finally got hold of a copy of the U.S. Naval Bulletin, I sent an email to Dr. Conanan to ask him if the archives would have records of these Chamorros who were sent to Culion. And at that time, he said that he would ask his staff to see if there were. And then I asked, I was able to get the names from Dr. Kerr's publication, and the staff sent this to me. So they were in the process of organizing their records of patients. And when they learned that the address is Guam, they sent me this particular list. So I am suspecting that this person here, yung nandun sa arrow, she's Dominga Tenorio, yung nandito.
Okay? But of course, we have to match, okay? Parang detective, we really have to match the photos that could be found in CARES accounts and the records that Julian maintains. It's so sad because Dr. Art tells me that the death certificate, of course, of all patients were filed doon sa kanilang munisipyo, but a fire broke out and it destroyed all their records. So we have yet to find out if there are still available records at the archives or else at this repository in of the Church of Latter-day Saints, because they've already scanned and recorded them. So here is another account of how this particular patient contracted leprosy and what was his condition when he was sent to Culion. By the 1920s, Culion was the largest facility of its kind in the world. It encompassed 40 acres, approximately 16 hectares of land. And when Leonard Wood became the Governor General of the Philippines from 1921 to 1922, Victor Heiser, his former colleague, also here in the Philippines, who's now with the Rockefeller Center, convinced him to allot more funds to Culion so that they could undertake more research on treatment and cure for leprosy. In 1922, the residents of Culion, estimated at 6,000, were able to get 1/3 of the total budget appropriated for health. Okay, and again, one of the things which make Culion stand out is that it has the large number of patients with all types of leprosy in various stages of advancement, so that it became a mecca of scientists, researchers, and experts. Okay, but then again, what's in it for being hailed as the biggest or the largest leopard colony in the world? There were some ethical issues involved, in it. Was it really correct? Okay, so in one particular source, was it correct to use the patients at Culion as guinea pigs? And of course, at that time, this was not yet, in the consciousness of the medical world, and testing, on actual leprosy patients was the only way to discover a cure for leprosy. And there were even, some, I wouldn't call it propaganda, but there were issuances on the part of the authorities that patients, who would like to avail of these types of treatment, were purely on a voluntary basis. No one was forced to undergo or to be experimented upon. However, if we look at several publications, this one came out from the Tribune, dated February 3, 1926. So the title of the article that came out is "Anomalies in Leopard Colony Are Reported." So it listed down some of the anomalies that they would like the government to investigate on, and funds, notably spending of money within the colony itself. But this one is very controversial, wherein it was mentioned that a large group of patients are being subjected to different cures. Those who happen to be subjected to a cure which proves to be fatal represent the extremely unfortunate. So there was, in fact, some sectors, which are already, questioning, the validity of
using patients, okay, as again guinea pigs to test, how which proves to be fatal the different cures were. Okay, now when it was hailed as the largest leper colony, as mentioned previously, many experts went to Culion, and one of them is Dr. Herbert Wade, who was involved in the Philippines in various capacities. But in 1922, he was convinced to come to Culion to become the pathologist and at first acting chief physician. And later on, he was instrumental in organizing the Leonard Wood Memorial Laboratory. And from 1931 to 1948, he became the director of this institution, which of course dedicated itself to or for the research on again various aspects of leprosy. So they would study what are the types of leprosy patients, the different treatments and cures, etc. So everything will be concentrated on the Leonard Wood Memorial Laboratory, and they got funds not only from the government, but mostly from philanthropists, in the United States. So somehow it was funded, by private, money or private funds, but it was, intended to do, further research in order to study, leprosy and all aspects of leprosy and how to cure, and treat it. Okay. Now, the question for cure and treatment. I already mentioned that some of the patients who were able to successfully take the Shalmugra oil treatment saw some advantages of taking it, because some of their lesions healed and the skin got better. But what is the Shalmugra oil? Between 1907 to 1910, Shalmugra oil, which was extracted from the seeds of the plant, was administered orally to leprosy patients. However, because of its repugnant smell, it caused nausea and vomiting, thereby, of course, decreasing its efficacy, because you would just have to vomit it. So they experimented on other types of preparations. They experimented on giving it in coated pills, injection, enema, and hypodermolysis. In 1909, this doctor from San Lazaro Hospital, Dr. Ayudoro de Mercado, came up with a formula, that would make that would make the Shalmugra oil more absorbent. So he worked closely with Heiser as well as other experts abroad. So they found out that whenever they would mix the following, it would be absorbed better. Pardon, but because I do not have a clear understanding of these mixtures, and of course our colleagues from the field of medicine would have a better explanation. So I just copied these, that the Mercado mixture consisted of Shalmugra oil, resorcine, camphor, and purified ether. And it was administered through hypodermic injection. I read from the sources that early on, the mixture was just composed of Shalmugra oil and resorcine. But it seemed that it was not yet, it was not readily absorbed rather. So
when Heiser inquired, from his colleagues, from experts, abroad, they were told that if they were to add camphor in the mixture, it would be absorbed, better. So they came up, with this type of mixture, and since 1912, it was administered to patients, at Julian through intramuscular injection. And so in the following years, different facilities, were erected in order to facilitate all of these treatments. Okay, now there's a development in 1921 that it would be best, according to studies, that the ethyl ester of Shalmuga oil was to be used, extensively in Julian. So beginning, in 1921, they were to receive, that type of treatment, and by the end of 1922, 4,458 patients were receiving, intensive treatment. Now, the following year, another formula was administered, to the treatment, of patients. So it was composed of Shalmugra ethyl ester plus 0.5% iodine, and it became, the standard treatment since then for Julian. From 1928 to 1947, a standard treatment, was again implemented, and it was the WEI, Withiana oil ethyl ester with 0.5% iodine, and all of this, experimental treatments were carried out before finally in 1947, after the war, the use of sulfones like promine, diazone, and diamidine, were finally used. So in sometime in the 80s, and until now, from what I understand, MDT, or the multi-drug therapy, is being used, for treatment. Okay. Now, what was the fate of the Julian Leopard Colony during the war? Considering that, again, with these type of treatments being administered to patients, they were able to parole, some patients, and those who did not like, to return to their provinces because they would just be rejected by their families, they stayed, inside Julian Island, but they settled, elsewhere. It's still, within the island, but they went out, of the colony proper. Now, when the Pacific War broke out, there were an estimated 5,500 patients in Julian, and during the war, they had to be sent home. Since the colony chief was in Manila when the war broke out, Chief Pathologist Dr. Nolasco was designated as acting chief, together with Dr. Herbert Wade and some SPC sisters. Now, they were the ones who remained in Julian, and they too were victims because they ran out of basic necessities, not only food, but necessities, that they would need, for the care of those who remained in the hospital. The SPC sisters were the ones who took care of the patients, scoured for food alternatives, and in fact ministered to the spiritual needs of the patients. They were not allowed to do so because formerly the Jesuits were doing it. But since it was a hard time, for the patients, some of them would ask, the sisters to bless them, to perform certain sacraments, and since they were not allowed to do so, the sisters were there to basically care and tend to the needs, even the spiritual needs of the patients. So this is an account of that I found from the archives of the Sisters of St. Paul de Chartres. It's titled "Life in the Land of the Living Dead,"
Wartime Pulion, Palawan, written by Sister Mary Ciprian Montevirgen, SPC. So in it, we can read how there was a need for them to really survive, and they performed several roles, because again they could not do anything. They were the ones who were left in the island. Okay, now I would like to end this short sharing by a quotation coming from Keck, David Keck. The patients must have felt desperation and hopelessness as they bore physical suffering compounded by the anguish of separation and a life of regulation and restrictions. Amidst the despair, uncertainty, and misery that they experienced and felt, they struggled to live a normal life within the boundaries of the Leopard Colony and within the bounds of rigid and restrictive regulations that were imposed by authorities. But again, let us not try to belittle the means of the leprosy patients, because if it was called for, they too reacted and made their sentiments known to the authorities. Okay, they were not as passive patients or banished individuals as we would like to think them to be. They too were able to argue. Okay, they were able to let the authorities know that this are some of the things which restrict us. You have to give us you have to extend rights, certain rights to us. Well, in particular, because they were able also to organize themselves into a government. So in effect, they were able to really live a normal life. It's just that again, that semblance of a normal life was lived within the boundaries of the Leopard Colony. Okay, thank you, University of the Philippines, Manila, and good morning to all of you. Thank you, Dr. Aurelius Juan, for that very insightful presentation. Thank you, Professor, for sharing the stories behind leprosy, the historical photos that were presented, how it was rampant even in the early times, and how they applied the only known method of isolation to help alleviate the disease. So personally, it makes you think as well. A lot of people perceive leprosy and parang yung isolation niya as either a signal or a beacon of sorrow or of hope. And it's also enlightening how such a situation is bounded by law, and we should also be aware of how we treat the people affected with leprosy accordingly, as they are faced with many struggles. So also such a situation can be applied to today's context, most especially with methods of disinfection and how to prevent the spread of such diseases. Again, thank you. Thank you, Dr. Aurelius Juan. And now let's move on to the next speaker. May we invite Professor Kiveli Venspaneda to introduce our third and last speaker for today. Hi, so our third speaker is the current chairperson of the Department of Social Sciences, UP Manila. He finished BA Social Sciences major in Area Studies from UP Manila and MA History from UP Diliman. He is now pursuing his PhD in Philippine Studies also at UP Diliman. In 2009, he co-edited and co-authored Siglo, 100 Years of the PGH in the Service of the Filipino People, published by the University of the Philippines Press. In 2011 and 2012, he was named Outstanding Teacher of the College of Arts and Sciences. In 2013, he was the recipient of Young Historians Prize
given by the National Commission for Culture and the Arts. In 2014, he was awarded the UP Manila Gawad Chancellor for Outstanding Teacher. For the periods 2016 to 2021, he is an awardee of 1 UP Faculty Grant for Outstanding Performance in Teaching, Research, and Public Service. Let us all welcome Professor Jerome A. Ong. Maraming salamat, Ma'am Kiveli. Ma'am Kivs, pwede ba kung halimbawa may problema sa connection ko, paki-prompt ako na may problema? Kasi kanina pa ako na-disconnect, 2 beses na ako na-disconnect. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga panauhin. Vice Chancellors, magandang umaga po sa ating lahat, sa mga panauhin na mula sa UP System, UP Manila, at sa labas ng pamantasan. Ipagpaumanhin po sapagkat ako po ay nasa labas ng Manila at medyo talagang napakahirap po ng signal dito sa aming probinsya. Kaya yung boses ko minsan ay magmumukhang lasing dahil nga po sa hina ng net. Sinubukan ko ding mag-record nitong video. Ang problema ko naman ay napakadami pong mga external factors. Pagtahol ng aso, paglaro ng mga bata, mga motor, tricycle at construction po sa magkabilang panig ng bahay namin. Kaya ako ay nasa kapitbahay po namin at nakikinet po ako sa kanila. Hinihiling ko po ang panalangin ni San Lazaro at ng lahat po ng mga poon na hindi po ako matanggal na sa connection po na ito. Magandang umaga po. Ang aking pong paksa ay may kinalaman sa kasaysayan ng PGH. Ang titulo po ay Institution of Healing in Conflict, the Early Years of PGH 1907 to 1916. Tulad ng ginawa po ng unang dalawang tagapagsalita, nagbigay ng background, ano ba yung kanilang kinalaman doon sa mga panayam sa ngayon. Ako po ay, siguro kaya ako inimbitahan ay sapagkat ang aking pong ipinasang thesis ng masterado ay tungkol sa institutional na kasaysayan ng PGH. At gayon din po, kinuha po ako bilang consultant noon ng PGH Centennial Celebrations ng 2006, in time sa kanyang 2007 Centennial Commemoration. At yun pong siglo, yung nabanggit na nga, ay isa rin po ako sa contributor, editor. Kaya po siguro, yun ang ilan sa mga credentials na inahap ko upang kahit pa paano, meron kayong makuha 1-2 bagay sa akin pong kwento sa ngayon. Okay? Maaring ang mga tagapakinig sa atin ay hindi pa naging pasyente ng kulyon at hindi pa naging pasyente ng San Lazaro. Pero titiyakin ko sa atin dito na minsan sa mga buhay natin ay naging pasyente tayo dito ng PGH. Ako po ay naging pasyente ng PGH 2 beses. Una, upang ipatingin ang aking hypertension. At ikalawa, nung naipit yung kamay ko sa FX, so kinailangan ko magpunta sa PGH. So talagang kumbaga bahagi ng buhay ko at kasaysayan ko ang paggamutan po na ito. Naman sa website ng PGH ang mga sumusunod, yung vision ng paggamutan, mission, at gayon din yung core values. So ang lahat po ng ito ay matatagpuan natin sa website ng PGH. So you have the core values: service, professionalism, integrity, compassion, and excellence. Nandun din po yung maikling kasaysayan ng paggamutan. Starting 1907, binigyan ito ng kaukulang pondo ng 780,000 pesos. Naging dibisyon ng Bureau of Health at nagbukas sa publiko noong September 1, 1910. Mamaya po pag-uusapan natin itong bahagi na ito. Mapapansin din natin mula sa kanyang pinagdaan ng kasaysayan ang paglipat-lipat ng pangangasiwa ng paggamutan. Noong 1937, napunta sa Department of Public Instruction. Noong 1939, Pangulong Quezon, inilipat ito sa kanyang opisina. 1947, officially, ito ay naging bahagi ng UP at designated siya bilang teaching hospital ng pamantasan. 1951, nagkaroon ng isang reorganisasyon. 1954, inihiwalay ang pangangasiwa ng PGH mula sa College of Medicine. Alam natin sa ngayon na ang paggamutan, ang pinakamalaking paggamutang pampubliko, tertiary hospital na sinasabi nga na annually ay meron siyang almost 600,000 pasyente.
Alam din natin noong nakaraang pandemiko na isa ito na pinili bilang isa sa mga COVID referral centers. No? So starting March 2020, sila ito tumanggap na ng mga pasyente na tinamaan ng COVID. Okay? Nitong nakaraang linggo ay galing din po ako sa PGH upang magpa-swab test. No? So sa harap ng nurses home, doon po ginagawa ang swab testing. No? At sa awa ni Lord, ako naman po ay negatibo. Kaya ako po ay nakapasok sa border ng aming probinsya. Sa kasalukuyan, ang direktor ng PGH po ay si Dr. Gerardo Legaspi, na batay sa mga balita ay nalaman natin na ang kauna-unahang Pilipinong nabakunahan ng legal. Sabihin ng tinago, hindi siya kinublino, kung dito po ay legal na pamamaraan na nagpabakuna ang direktor ng PGH. So yun po ang introduction doon sa aking panayam. Punta po tayo doon sa lecture proper. So saan po galing yung kaalaman na ibabahagi ko sa inyo? Unang-una, mahalagang balikan, siyempre mga primary sources. Hindi pwedeng hindi kasusulat ng kasaysayan ng PGH kung hindi mo babalikan yung napaka-importanting akda ni Snodgrass, dating Deputy Director ng Bureau of Health, yung kanyang akda na History and Description of the Philippine General Hospital na published in 1912. Gayun din yung memoir ni Dr. Victor Heiser, ang kauna-unahang direktor ng PGH, sa kanyang best-seller na akda, yung An American Doctor's Odyssey. Binasa ko din po ang ilan sa mga pahayagan na nailathala noon ng mga unang bahagi ng 1900, lalo na yung The Manila Times. Hindi ko na isinalin sa wikang Filipino ang mga nagmula sa mga ito sapagkat baka mawala yung esensya. Kung halimbawa isasalin ko siya mula sa Ingles patungong Filipino. Kumuha din po ako ng ilang mga impormasyon mula dun sa akda, yun nga po yung siglo, 100 years of PGH in the service of the Filipino people. Meron po akong kopyang dala ngayon. Ibabahagi ko po siya dati, pero ngayon po ay mura na lang siya. At ngayon din po sa mga secondary sources at mga commemorative publications. So ganito po ang lalamanin ng panayam, may 6 na bahagi. Una, ang pagbibigay ng interes ng Philippine Commission upang magkaroon ng isang paggamutang general ospital sa Maynila. Ikalawa, ang pagpupunyagi ni Dean Worcester upang magtayo ng isang paggamutan. Ikatlo, nagbukas in 10, at yun yung sa titulo ko, maliban sa institution of healing, institution din siya of conflict. So sa mga unang bahagi ng kasaysayan ng PGH ay talagang maraming problema itong kakaharapin. Ang ika-4 na bahagi, kukuha tayo ng mga halimbawa. Ano ang mga patunay na mayroong ganitong incident, atensyon sa loob ng paggamutan. Ika-5, nang babawi ang mga kababaihang nurse laban doon sa mga kumakawawa at umaapi sa kanila sa loob ng paggamutan. At ika-6, pagtatapos. Pagpasensahan nyo na sapagkat ang kasaysayang ibabahagi ko ay medyo hindi ganun, hindi ideal. O hindi ipinakita ko dito na sa unang bahagi ng paggamutan, nung ito ay nagbukas, meron siyang mga problema ang kinaharap. Hindi siya isang smooth sailing, institutional history, hindi. Marami siyang kinaharap na problema sa unang bahagi. Okay? So, noon pa lang 1900, kilala natin si William Howard Taft. Siya ay naging pinuno ng Philippine Commission at eventually naging kauna-unahang gobernador sibil ng Pilipinas sa panahon ng kolonyalismo ng mga Amerikano sa Pilipinas. So 1900 pa lang, sabi niya, kinakailangang magkaroon ng isang ospital sa Kamaynilaan. Kaya dahil dito, kanyang inutusan ang isang doktor mula sa pwersa ng mga Amerikano, isang major surgeon, si Dr. John MacDill. Sabi niya, pwede bang gawa ka ng isang pag-aaral at pagkatapos magbigay ka ng rekomendasyon sa ano ba ang nararapat at mas akmang ospital sa Kamaynilaan. Sumagot nung mga huling bahagi ng 1900 at ang sabi niya, ang pinakamahusay na paggamutan ay maliban sa Hospital General, ito ay dapat nasa disenyong mga pabilyon. Kaya pag nagpunta kayo ng PGH ngayon, may kita ninyo yung disenyo niya. May mga larawan tayo, mga ma-appreciate natin yung disenyo ng paggamutan. So nagbigay din si MacDill ng rekomendasyon ano yung mga gayahing ospital.
bilang modelo, no, sa pagpapatayo ng isang ospital sa Maynila. Isa dito yung Hamburg-Eppendorf sa Germany, no, at nakalagay doon sa rekomendasyon niya kung ilan ang bilang ng kama, magkano ang posibleng gagastusin, no, paano ang pangangasiwa ng ospital na ito. So very comprehensive actually yung binigay na recommendation ni Dr. John MacDill. So ang sabi ng komisyon, sige, approve tayo diyan, no, magtayo tayo ng isang hospital general, no, isang general hospital na magbibigay at magkakaroon ng higit sa 300 kama. At ganoon din noong 1903 nagkaroon ng petisyon ng ilang mga residente ng Maynila na parang mayroong public clamor na magkaroon ng isang ospital sa Kamaynilaan. So 1900 to 1903 talagang meron ng ganung panawagan magkaroon ng isang ospital. Meron namang ospital na dati, no? Pero gusto ng isa pang mas makabagong marahil at karagdagang ospital sa Maynila. At gaya ng sabi ko, hindi tayo pwedeng magsulat ng kasaysayan ng PGH na hindi natin nababasa at binabasa itong napakahalagang akda na ito, na inakda ni John Snodgrass, dating Deputy Director ng Bureau of Health. Sa unang bahagi pala ng aklat na ito, kanyang sinabi na kung merong isang individual na dapat nating pasalamatan sa pagkakaroon ng ospital na ito, walang iba kung hindi si Dean Worcester o yung long-time Secretary of Interior sa panahon ng Rehimeng Amerika sa Pinas. Sabi nga niya, talagang mahirapang itayo ang ospital kung hindi nagpursige si Dean Worcester, no, sa gawain ito. Nagbigay din siya ng iba pang mga pangalan, no, yung mga honorable mention, President Taft, Cameron Forbes, si Dr. MacDill, at iba pang opisyal ng pamahalaan noon, Commissioner of Health, at yung magiging kauna-unahang direktor ng PGH, si Dr. Victor Heiser. So, papasok si Worcester sa eksena at siya talaga ang magpupunyaging magkaroon ng ganitong ospital. Again, miyembro siya ng Philippine Commission, long-time Secretary of the Interior. 1900 pa lang, talagang gusto niya nang magtayo ng parang medical center sa Kamaynilaan. Unti-unting matutupad ito sa pagbubukas ng isang government laboratory noong 1901. Magbubukas ang Philippine Medical School ng 1905 o ang kasalukuyang College of Medicine na mas nauna pang naitayo o nauna pang nagsimula kaysa sa mismong UP. At isang ospital na ibibigay ang pondo noong 1907. Sabi nga ni Snodgrass, ang promotor ng ideya na ito na si Worcester ay pwede mong tawaging isang baliw. No? At ang kabuuang plano na ito ay isang pangarap ni Worcester. Kaya nga minsan tinatawag din siya yung PGH bilang isa sa Worcester's crazy dream. So, ito yung ilan sa mga naitayo na mga ahensya noon, Philippine Bureau of Science na kung saan magsasagawa ng mga eksperimento, pananaliksik tungkol sa aspekto ng agham at pangkalusugan, medisina, at yung napakagandang gusali ng College of Medicine and Surgery. So ito yung naunang binuksan bago yung paggamutan. Nandito yung isa sa original na disenyo, yung itsura ng magiging paggamutang general, batay sa tinawag na Bourne-MacDill Plan 1903 to 1904. Medyo mabusisi si Worcester sa mga disenyo, kaya dinaantala ang pagtayo ay sapagkat napakaselan niya sa mga disenyo. So yung unang mga disenyo, may mga pagbabago kung kaya kinailangang i-revisa ang pinal na disenyo ng paggamutan. Medyo matagal na ring panahon si Worcester, nabubusi na rin siya sa isang sulat niya nga kay Governor General Smith. Sabi nga, parang nakakaumay na itong paksa ng pagtatayo ng isang ospital sa Maynila. Well, maliban nga sa sinisisi siya dahil sa pagkaantala ng pagtatayo niyan, dahil nga yung disenyo ay kinakailangang mairibisa ng mairibisa. So 1900 to 1906 hanggang 1907, talagang planning stage ng pagbubuo ng isang ospital sa Kamaynilaan. Finally, nakuha ni Worcester yung pondo ng 1907, batay sa isang batas, Act number 1688, kung saan nabigyan ng pondo ang apat na opisina ng pamahalaan: Bureau of Public Works, Navigation, Education, and the Philippine Medical School.
nakatakda yung pagbibigay ng 780,000 pesos, ibinigay ito doon sa unang ahensya, Bureau of Public Works, upang magtayo ng isang ospital na yan. Kaya kung susumahin natin ang pagtatayo ng isang ospital na napakahalaga sa lipunan, sa Maynila at sa buong Pilipinas, nakabatay lang ito sa isang pangungusap ng pagbubuo. No? At ito ang founding year ng PGH, 1907. Dati kasi ang pinagdiriwang ng PGH ay 1910, yung opisyal na pagbubukas, pero tinawag ang atensyon ng PGH mula sa National Historical Institute at sinabing ang founding date ninyo ay doon sa pagbibigay ng pera. Kaya noong 1907. At eksakto nga yung thesis ko noon, 1907 to 2007. No, yun yung naging saklaw ng aking pag-aaral. Doon sa cornerstone laying, nilagay na yung panimula, no, na mga struktura ng pagamutan. Sabi ng isang sikat na doktor, si Dr. Fernando Calderon, noong February 1908, ang ospital na ito ay tatawaging Philippine General Hospital sapagkat ito ay pangunahing gagamitin ng mga Pilipino. Si Calderon ang magiging unang Pilipinong direktor ng pagamutan tapos ang unang dalawang Amerikanong direktor noong 1916. At mula 1916 hanggang 1936, hahawakan ni Calderon ang posisyon na ito. 20 years hawak niya ang posisyon at wala pang nakakatalo ng record na ito ni Dr. Fernando Calderon, no, hanggang sa ngayong panahon. Sa panahon din ng yung cornerstone laying na yan, medyo happy na si Worcester. In fact, nabigyan niya siya rito ng ilang komento niya. Sabi niya dito, kung sabi daw ni Calderon, ang Philippine Medical School ang pwedeng ituring bilang ina ng PGH at yung grandmother daw ay ang Bureau of Science at yung great-grandfather ay kay Worcester. Sabi niya, ninominate niya bilang father of PGH si Dr. Victor Heiser, o yung dating Director of Health at magiging unang direktor ng PGH. So makikita natin dito, medyo nakahinga na ng maluwag si Worcester. At sa loob ng dalawang bubuuin ang ilan sa mga paunang gusali ng pagamutan at officially magbubukas siya ng 1910. Alam nating lahat, kung tayo ay taga-UP, kung nasaan ang PGH, ito ay napapagitnaan ng mga kalsada, no? Kalye Padre Faura, o yung Faura Street sa ngayon, Taft Avenue, kung nasaan ang LRT, yung Kalye Heran, kung kasalukuyang Pedro Hill, at yung dating obserbatoryo na ngayon ay ang Robinson's Ermita, Robinson's Place, Manila. So nakalagay dito sa medical center din yung dalawa pang importanteng ahensya, yung Bureau of Science at yung College of Medicine and Surgery. So para magka-idea tayo, yung binabanggit ko kung nasaan sila, ayan ang plano. Kung mapapansin natin, yung mga naka-dark po dito, yan ang mga original na binuksan ng mga pavilion wards, no, ng PGH. Meron pa nga ang plinanong sunken garden dito eh. Hindi ko lang alam kung ano kaya ang naging itsura nito. Kung hanggang sa ngayon ay nag-survive, no. Ganda sana para sigurong kung ko lang, baka tulad nung sa UP Diliman, no, na sunken garden. Ganda sana nito kung ano eh, natuloy eh. Since bahain itong Taft Avenue, no, pwede siyang parang maging puntahan ng baha papunta dyan, no, sa sunken garden na yan. So kung mapapansin din natin, nasa compound na ito ang Philippine Bureau of Science, gawi ng Pedro Hill, at yung College of Medicine, Philippine Medical School, no, nandun sa tapat ng St. Paul's University. At nandun po, dito, ang Weather Bureau, at nandito ang Robinson's Place, o Robinson's Ermita. Okay? So nandito yung Padre Faura, at doon sa mga estudyante ng College of Arts and Sciences ay nandito kayo. Di po ba tapat ng outpatient department? So ito ang PGH ng 1910 at makikita natin dito ang mga unang sangay na nagbukas. Surgical ward, medical ward, maternity ward, orthopedic ward, private wards, operating ward, at siyempre yung admin building. So yun yung mga nauna at nagkaroon ng iba pang mga sangay, no, eventually.
Sa isang commemorative publication, makikita natin ang mga naunang opisyal ng paggamutan. Of course, headed by the director, Victor Heiser. At iba pa no, ng mga opisyal ng paggamutan. Naka-underline si Victor Heiser at saka yung isa pang naka-underline si Miss Elsie McCloskey. Sapagkat ito yung dalawa sa mga masasangkot sa kaguluhan 1910 to hanggang mga 1916. Kasama din dito ang iba pang mga staff, officials ng PGH. Kapansin-pansin dito ang pangalan na si Dr. John MacDill, yung kaninang John MacDill na pinag-usapan natin. Naka-underline din po siya kasi kasama din siya sa magiging issue noong 1910 to unang bahagi ng paggamutan. At si Dr. William Musgrave bilang ikalawang direktor ng PGH. Ang karamihan sa mga nakatala ay mga Amerikano, maliban sa isa, si Dr. Jose Albert. Si Dr. Richard Strong, kung familiar kayo sa kanya, siya ay bahagi ng Philippine Bureau of Science na nagsagawa ng isang eksperimento noon at ginawa niyang subject yung mga bilanggo mula sa bilibid. Wala pa naman kasi, hindi pa sikat ang ethics nung time na yon, no? Walang consent, no? Walang kung ano-ano, tinarakan ng sa katawan, at ang karamihan sa kanila ay namatay. Ang nakalulungkot lang dito ay tila hindi naman naparusahan si Richard Strong, no, doon sa kanyang naging kasalanan, no, doon sa pagbabakuna, no, na ginawa sa mga nasa bilibid. Si Dr. Paul Freer ay, kung di ako nagkakamali, ay dating dekano ng Philippine Medical School. Karagdagan, mga residente, mga Amerikano, at iba pang mga assistant residents na mga Pilipino. Kahanga-hanga itong listahan na to sapagkat ito yung mga mahuhusay na mga Pilipinong doktor sa kanilang mga larangan. Halimbawa, si Antonio Sison ay naging direktor ng PGH, no, sa hinaharap. Potenciano Guazon, napakahusay, no, isang surgeon ng mga panahon na yan. At yung kauna-unahang babaeng nakapagtamo ng isang medical degree, si Dr. Honoria Acosta Sison. So napakahusay na nung listahan ng mga pangalan kasama nila doon sa paggamutan. So ito ang larawan hango doon sa Akda ni Snodgrass. Yung admin pavilion, yung loob ng mga silid nito, nakita natin na sobrang lalawak ng mga spasyo. So mula kisame hanggang sahig, talagang kasi ang pangunahin sa iniisip noon ay yung daloy ng hangin. No, ngayon kasi medyo mahirapan na tayo sa UP Manila kasi nga talagang limited yung space kaya kinakailangan natin maglagay ng mga aircon. Pero noon, makikita mo, kahit pag magpunta ka sa nurses home, makikita mo din, no, yung napakagaganda, no, ng mga bulwagan, no, sa mga gusali na ito. Sa labas ng pavilion noon, makikita mo din kung gaano kaaya-aya na maglakad doon sa may mga gardens pa Makikita mo dito at yung mga corridor. So again, ito ay hango doon sa Akda ni Snodgrass. Ang ambulansya ng PGH, no, ang mga klinika, ang mga silid sa paggamutan, private room, female ward, mga kasangkapan, nakikita mo doon sa loob ng paggamutan. Talagang moderno at makabago sa mga panahon na yon ang binuksan na ospital. So surgical pavilion, courtyard, no, kaya acacia sa hospital grounds. No, kaya kung pasyente ka dito, baka talagang, hindi naman ma-enjoy yung stay mo dito, pero talagang ma-relax, no, yung pag-iisip mo sa makikita mo dito na kagandahan, diba, sa loob at sa labas, no, ng ospital. Nurses home, isa sa pinakamagandang isa pinakamagandang gusali sa loob, no, ng compound na ito. Makikita niyo rin dito ang kuha ng mga sanggol, nakapanganak lang. 1911. Punta ngayon tayo doon sa bahagi na mga halimbawa ng mga alitan, tensyon sa loob ng ospital. Ang larawan ay kuha mga 1911, mga ganung panahon. May kita talaga problema ng ospital, yung baha talaga kasi yung Taft Avenue talagang bahain yan. No? So na sa unang bahagi ng kasaysayan ng PGH ay mayroong dalawang direktor Amerikano. Sinimula ni Victor Heiser ng 4 na taon, dating direktor ng Bureau of Health, at 2 taon, 1914 to 1916, si Dr. William Musgrave. So, anong halimbawa?
kung pamilyar tayo kay John MacDill, yung hininga ng rekomendasyon ni Taft, na naging doktor din siya sa loob ng pagamutan, napakainit ng dugo ni Worcester sa kanya pala. Lalo na nang napag-alaman na para yata kay John MacDill, siya ang yung original na nag-isip na magkaroon ng ospital sa Maynila. So siguro, personal na dahilan na ang pagkainis ni Worcester dito kay John MacDill. At yun nga, nasuspindi si MacDill dahil nga sa issue ng limited practice of profession yata ito. At the feeling is mutual kasi kahit mismo si John MacDill hindi rin gusto si Worcester. Sabi niya nga nagtataka siya bakit hindi pa maalis-alis sa pwesto itong si Worcester na sabi ay bully, brute. So meron silang mga tawagan sa isa't isa na talagang hindi kaaya-aya. So ito ay halimbawa ng infighting o mga tensyon sa pagitan ng mga Amerikano. Kay Worcester, kay MacDill, at meron din naman yung yung tensyon sa pagitan ni Dr. William Musgrave at kay Worcester at kay Heiser sapagkat nung naging director si Musgrave, ang niya masyadong kikialam ang ibang ahensya ng pamahalaan sa mga gawain sa loob ng PGH. Halimbawa, bilang Secretary of Interior at gayon din bilang dating direktor ng Bureau of Health. Kaya ang isa sa panukala ni Musgrave ay ihiwalay o tanggalin sa poder ng Bureau of Health ang PGH at ilagay sa UP. Noon pa lang. Yun nga lang, syempre, hindi papayag yung dalawa dahil syempre mas mababawasan yung kanilang impluwensya sa loob ng pagamutan. Si Worcester, ang isa rin sa mga estilo niya kasi ay pupunta sa pagamutan ng alanganing oras, parang surprise visit. At titingnan niya kung yung mga staff ba ay maayos ba yung kanilang trabaho. Kapag hindi maayos, magsasabihan. Na siyang nararapat naman na kahit na walang nakabantay sa'yo, ay dapat gawin mo yung trabaho. Kaya kasi may mga nasampulan ng mga punishment, yung mga parusa na doktor din na tanggal sa pwesto, nasuspindi yata dahil doon sa mga misconduct na nangyari na natuklasan ni Worcester. So si Worcester, si Heiser, si Musgrave, at yung isa pang issue doon na kinasangkutan ng mga Amerikanong nurse laban doon sa pinuno na nagsasanay doon sa PGH School of Nursing, PDLC McCloskey. Mismong mga Amerikanong nurse, mga kababaihan, ang magrereklamo dahil sabi ng ilan, batay sa akda ni Warwick Anderson, ang sabi dito ay pinayagan daw ni McCloskey na obserbahan ng mga kaibigan niyang mga Pilipina, kababaihang mga Pilipino, ang kanilang gawain. So ayaw nilang tanggapin na isang Pilipina ang mag-oobserba sa kanilang gawain. Sabi nga dito, hindi breach of ethics and colonial custom. So ayon din dito, dahil kay McCloskey ay mag-aalisan ang mga Amerikanong nurse na ito sa loob ng palabas ng pagamutan. Again, hindi rin natin pwedeng palampasin na hindi babasahin yung memoir ni Victor Heiser sapagkat nakalagay dito kung ano yung mga suliraning kinaharap niya sa pagsasanay ng mga kababaihan, mga Pilipina, mga nurse. Kasi sa simula, hindi naging madaling tanggapin ng mga kababaihan ang propesyon ng nursing. Mababasa mo yan, yung ilan sa mga sinasabi ni Heister na nabubwisit siya dahil nga hindi pa tanggap ang profesyon na ito, lalo na doon sa kababaihan na nabibilang sa alternate sosyedad. Marahil, tandaan natin na dumaan tayo sa 300 taon paghahari ng mga Kastila at medyo konserbatibo siguro ang dating. Kaya nga may mga insidente na sinusugod siya, si Heiser, ng mga pamilya ng mga babae dahil nireklamo sila bakit daw yung mga anak nilang babae ay pinapayagang pumasok sa kwarto ng mga lalaking pasyente. So hindi nila matanggap yung ganitong klaseng magbabago. Tapos magkakaroon ng mga insidente na magagalit si Heiser, sisigawan niya yung estudyante, sisigawan niya yung pamilya. Pero habang pinapaunawan niya ang kahalagahan ng propesyon na ito sa kanila, ay marirealize ng mga kababaihan, 'di ba, yung trabaho at hangaan ni Heiser ang
ang dedikasyon at husay ng mga kababaihan na ito. So isang magandang babasahin yung American Doctor's Odyssey ni Dr. Victor Heiser. So ito ay mga larawan muli mula doon sa akda ni Snodgrass. So ang mga unang estudyante doon sa PGH School of Nursing. So, at nandito naman yung mga unang nagtapos ng nursing. Ayan, sa Pilipinas. Diba? 6. Malungkot na balita, batay sa isang yung Diaryong Manila Times, May 10, 1914, may isang patiwakal na nurse uminom ng bichloride of mercury. Hindi ako doktor pero parang antiseptic yata ito. At sinabi doon sa mga pag-uulat na nag-iwan daw siya ng mga liham. At sa isang liham, parang natatakot yata siya kung ano man ang nagawa niya, napagalitan nung American chief nurse, si McCloskey. So dahil nga sa bagay na ito ay isang trahedya ang naganap sa loob ng paggamutan. Kaya merong clamor na paalisin sa pwesto si McCloskey. Kaya lang hindi siya magawang patalsikin ng kung sino man kasi ayon dun sa akda ni Anderson, siya daw ay parang meron silang malapit na ugnayan ni Governor Forbes. In fact, yung termino nga ay steamy romance. No? So, hindi mareklamo kasi Governor General na nga yung kaibigan niya. Diba? So, kumbaga, walang gamit. So, nagbitiw yung lupon ng tagapayo na doon sa PG School of Nursing na binubuo ng mga asawa ng mga prominenteng kalalakihang mga politiko sa Pilipinas noon. Dahil sabi nga nila, may mga hindi magagandang bagay na nangyayari sa loob ng paggamutan. Lalo na yung relasyon sa pagitan ng mga nurse at yung superintendent ng School of Nursing na yan. At madaming reklamong natanggap. Yun nga, laban kay McCloskey. Yun nga lang, hindi nga nila kayang tibagin si ma'am sa loob ng institusyon. Ito ay isang na interesanteng nakita ko sa Manila Times na kung nakikibaka ang kababaihan laban kay McCloskey, yung mga kalalakihang student nurse naman, full support kay McCloskey. So may kita mo dito, ang issue din ay hindi na rin lahi, kung hindi gender na, kasarian na . So makikita mo nga, babasa mo nga dito, di ba, na pinasasalamatan ng mga kalalakihang mga nurse si McCloskey dahil daw sa kanyang motherly cooperation, encouraging spirit, di ba? Taus-puso ang kanilang pasasalamat, di ba? Kay McCloskey dahil sa kanyang walang hanggang suporta. At uulit pa ito, makikita niyo dito na bakit mausay kaming mga male nurses, di ba? Ay dahil sa iyo, our mother, kayo ang aming ina, nurse, superintendent ng eskwelahan. Dahil sa inyong mga pinatupad na disiplina sa amin, ay naging mahuhusay kami sa aming larangan. So, kung ang kababaihan ng mga nurse ay talagang may mga matinding reklamo kay McCloskey, dahil may higpit ang patakaran sa loob, yung mga lalakihan ay full support kay Elsie McCloskey. As isa pang nabasa ko, sa dyaryo ng Manila Times, may isang Pilipino na parang meron siyang kaso na kinaharap sa meron siyang dalawang ginawa. Una, siya raw ay tinawagan ng nurse kasi malapit na mamatay yung pasyente niya kasi malapit na naman tirahan ng mga doktor doon sa loob ng paggamutan. Imbis na magpunta doon sa malapit na mamatay na pasyente, bigyan ng instructions na lang si Dr. Juan Fernando kung ano ang dapat gawin. Diba? At ikalawa, sabi dun sa Manila Times, ay parang nagpagawa siya ng death certificate nang hindi pa nakikita yung mismong bangkay nung namatay na pasyente. So, meron siyang dalawang kinaharap na kaso. At initially, nag-resign na nga siya, pero binawi din niya. Dahil sabi niya nga, gusto niyang bawiin yung reputasyon na posibleng nasira dahil nga sa bagay na ito. So, kung basahin natin yung Manila Times, napakadami po nun. Napakadaming impormasyon na pwedeng makuha. Pati yung mga big time na mga pasyente na nandun sa loob ng pagamutan sa mga panahon na ito. 2 taon matapos yung pagpatiwakal,
na naganap, isa pa uli, 2 taon matapos yun. Isa namang nagngangalang Florentina Papa, student nurse, ang natagpo ang patay sa loob ng CR ng dormitoryo dahil nga sa pag-inom ng carbolic acid. Ako baka disinfectant din yata ito. Ayon sa kwento, bago nagpakamatay si Binibining Papa, nagkaroon siya ng alitan yata o nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan doon sa isang pasyenteng babae. Nagsagutan sila. No? At posible, sa takot siguro na baka mapagalitan siya ni McCloskey at ng iba pang mas nakatataas sa kanya, ay pag-desisyonan niya na magpakapatay na lamang. Ganun katindi ang stress na naranasan ng ilan sa mga student nurse sa loob ng PGH School of Nursing. Kaya talagang makikita mo, talagang maliban sa learning, conflict talaga sa loob ng paggamutan. Ito ay humantong sa malawakang pagbibitiw ng mahigit sa 100 student nurses. Bakit? Sobrang bigat ng mga trabahong pinapagawa sa kanila. Mga abusado, yung mga head nurse at mga superior na nandun. Gayun din, yung trato sa kanila ay higit na lang sa mga hayop kung tutuusin. At yung nangyari nga kay Binibining Papa ay dahil doon siguro sa kung ginawa sa kanya, posibleng gawin sa kanya, na punishment o pagpapagalit na gagawin sa kanya, ay nag-decide na lang siya na tapusin yung kanyang buhay. Kabuuan, 154 resignations, sa iba 155, may isa pang dumagdag. At itong 1960 ng isa sa pinaka magulot, komplikadong taon sa kasaysayan ng paggamutan. Ito yung matindi at yung sabi ko nga, babawi ang mga kababaihang nurse. Nung gabi ng September 6, 1915, tinangka lasunin ang direktor ng PGH na si Dr. Musgrave. Diba? So yung kanyang pagkain na inihanda sa hospital kitchen, dinala kung saan siya tumutuloy doon, at nung matapos siyang kumain, ramdaman niya na iba na yung pakiramdam niya, nahihilo siya, pinagpapawisan siya, masakit ang tiyan niya, at matapos suriin yung pagkain, ay merong nakitang ganyan sa kanyang kinakain. Kung halimbawa meron ng taong gustong lumason sa'yo, ay talagang matindi na ang galit niya. Diba? Pero actually, maswerte si Musgrave kasi hindi siya namatay. At in fact, tumanggap pa siya ng mga resignation. Karagdagang resignation na tinanggap ni Musgrave dahil nga kung ano-anong mga reklamo na binabato sa kanya. So nakatala ang mga pangalan nila sa kasaysayan. Tulad halimbawa ng mga sumusunod, Inocencia Briones, Amatea Martin, Anacleta Benson, at iba pa. Gusto ko lang banggitin, tinunderline ko dito si Lucio Agulto, kasi meron pa siyang gagawing insidente sa loob ng paggamutan. Sabi dito, isang gabi daw, parang nagtalumpati yata itong mama na ito, binatikis niya ang opisyal ng institusyon, gayon din yung mga estudyante na ayaw makisama doon sa nagaganap na pagbibitiw. Diba? So meron mga pagsigaw na ng mabuhay ang mga Pilipino, kamatayan sa mga Amerikano, mabuhay ang Jones Law. Diba? So talagang makikita mo dito yung kaguluhan. Mga unang 1916, huling bahagi na ng 1916. So, si Governor General Francis Burton Harrison ay kinailangan ng magsagawa ng isang investigasyon at kinutusan niya yung pinuno ng Bureau of Civil Service na magsagawa ng isang investigasyon doon sa nangyayaring kaguluhan sa loob ng paggamutan. Nakakagulat lang kasi pag binasa mo yung resulta ng investigasyon ni Dr. Colson, sabi niya, parang wala naman siya nakitang pagkakamali. In fact, parang na-absuelto sila yung dalawa doon sa nangyaring kaguluhan sa loob ng paggamutan. Pero, pag binasa mo din, may nakita ko isang dokumento, yung report of the Governor General to the Secretary of War ng 1916, nakalagay doon na guilty sa mga charges itong dalawa na ito, si McCloskey at saka si Dr. Musgrave. So magkaiba yung naging report
Para kay Colson, okay lang, absuelto, mahigpit talaga, ganun talaga. Para naman kay Burton Harrison sa kanyang report, guilty as charged. No? Kaya dahil dito, ay napilitang mag-resign sa kanilang posisyon yung dalawa na yon, si Musgrave at saka si McCloskey. So, 1916, magkakaroon ng changing of the guards at iluluklok bilang kauna-unahang Pilipinong direktor ng PGH, si Dr. Fernando Calderon, 20 years. Sa kanya rin nakapangalan yung Calderon Hall, diba? Yung sa College of Medicine. Kapatid niya, si Felipe Calderon, isa sa mga sumulat ng konstitusyon ng Malolos. Wala na rin si McCloskey, napalitan na siya ng isang Pilipino, Anastasia Heron. Tandaan din natin na 1916, mahalaga ito sapagkat naipasa yung Jones Law at simula na ito ng Philippinization, diba? Kung papalit na ng mga Pilipino sa mga ahensya ng pamahalaan, so pinapalitan na yung mga Amerikano. So bilang pagtatapos, ano ang mga nakita nating ugat ng conflict? Diba? Ano yung mga hidwaan? Ayan, yung napakahigpit ng mga polisiya ng ospital. Tapos, meron din yung bigat ng trabaho na iniaatang sa mga student nurses. Yung mga nagre-reklamo, pinag-overtime pa daw yung iba, pinaglilinis sila ng mga banyo kahit hindi naman ito saklaw ng kanilang trabaho. Kailangan nilang batiin, parang yumuko kapag dumadaan yung mga superintendents, etc. Nakita na posibleng issue ito ng lahi at issue din ng kasarian. May isa akong papel, may isa pala akong presentasyon na meron ako titulong These Little Women. No, kasi yun ang tawag ng mga Amerikanong mga Amerikano sa mga student nurses, these little women. Doon pa lang punong-puno na kagad. Hindi lang kasariang problema kung hindi ganun isyung lahi. Ikalima ay ang problema din sa politika at gayon din, maaaring hindi naintindihan ng mga Amerikano ang kultura at makagawian ng mga Pilipino. Bilang huling bahagi, kinuha ko ito halaw sa mga akda kasi ito na yung esensya ng pinag-usapan natin sa ngayon. Ang ospital ay refleksyon nga naman ng kaganapan sa lipunan at sa politika. Maaring dito nangangalaga ng mga pasyente, pero tandaan din natin, dito rin nagaganap ang indoctrination at yung mga hidwaan na nabanggit ko. Sa isang libro din ni Dr. Cristina Torres, sinabi niya kung ang mga Amerikano sila ay very proud sa kanilang legacy pamana sa kalusugan, kalinisan sa Pilipinas, medyo hindi nagustuhan ng mga Pilipino yung kanilang pamamaraan upang ipatupad ang mga ito. So iba ang kanilang, parang hindi sensitive ang mga Amerikano doon sa ating sariling kultura, no, sa ating pagpapahalaga, no, ng mga panahon na yon. At dinagdagan ko pa sa dulo, sinabi ko nga na talagang disciplinarian yung mga official doon sa loob ng paggamutan. Gusto nila na yung mga tauhan ay parang maging mga perpektong makina. At yun nga, naging makina siguro marahil ang turing sa kanila. Sa huli, ang problema ng paggamutan ay naging problema talaga, no, ng issue ng lahi, no, racial question nga ang aking binigay na termino. Ito ang unang bahagi ng paggamutan, unang dekada ng paggamutan. Napakadami niyang problema ang kinaharap. Hindi niling madali. Siguro pwedeng sabihin na birthing pains talaga ito. Pero makita natin ang pagpapunyagi, no, ng paggamutan, ng administrasyon, ng pamahalaan upang isaayos ang mga problema at makita rin naman natin kung ano ang kahalagahan ng paggamutan hanggang sa ngayong panahon. No, 113 years na ang PGH. 113 years na siya sa ngayon. At lalo sa ngayong panahon ng COVID, napakahalaga ng papel na kanyang ginagampanan. Hangad ko syempre na magpatuloy pa ang kasaysayan ng paggamutan hanggang sa malayong hinaharap. Sapagkat sa paggamutan na ito, nagagawa natin, no, ang ating serbisyo publiko, no, ang pangangalaga, lalo na, no, sa mga mahihirap, no, na sektor ng ating lipunan. Yun lamang po, magandang umaga po sa ating lahat at salamat po at hindi ako nag-disconnect, no, sa aking panayam sa ngayong araw na to. Magandang umaga po sa ating lahat. Salamat po. Thank you so much, Professor Ong, sa napaka-informative na lecture and presentation na yun hinggil sa Philippine General Hospital. No, tama ka naman, sir, na parang
grabe pala yung history, no? Makikita mo naman sa gusali pa lang na grabe na talaga ang history na pinapakita ng Philippine General Hospital. Ngunit napakita nyo rin po na napakarami rin palang issue ang kinaharap ng PGH at ang kolonyalismo, no? Masasabi nga natin ang parang consolation prize na makuha natin ay ang mga advancement sa medical field, sa political organizations. Pero makikita rin natin ang epekto ng kolonyalismo pagdating sa social discrimination, gender discrimination sa loob ng institusyong ito, no? Pero tama ka naman, sir, na hanggang sa ngayon, no, na may pandemya ay napaka-relevant at isa ang PGH sa pinakatumatanggap ng COVID patients sa panahong ito, no? Maraming salamat po, Sir Jerome. Okay, so that ends the speakers' talks. Now we move on to the Q&A portion of our webinar. So the floor is now open for questions and comments. Those in Zoom may use the Q&A function found at the bottom ribbon of your screen. And our audience on Facebook may also send in their questions through the Facebook comment section, and we will do our best to read them out for you. So this Q&A will be moderated by Professor Kiveri Paneda, our moderator of the day. Hi, good afternoon. So, meron na agad tayong mga nakapilang katanungan. Nakita natin ang interest din ng ating audience doon sa mga impormasyon at mga kaalaman pa na binigay ng ating mga speakers for today. So, ang unang katanungan ay galing po kay Cleotilde Dehao. Para po sa second speaker, so is there a need to anonymize by covering the eyes? At para din po sa second speaker, para po isahan na lang din ang sagot, galing po kay Marie Andre Palyon. Do you think the stigma on this disease, particularly leprosy po, has been eradicated today? Ayan. So, Professor Maria Florina. Thank you, ma'am, for that question. Doon po sa una, nakita ko na sa chat kanina yun. Nung ginagawa ko po ang aking PowerPoint presentation, ay nagdadalawang isip talaga ako kung ito ay lalagyan ko nga ng takip doon sa kanilang mga mata o hindi. At sa huli ay doon na lamang ako sa safe side sapagkat ang natatangi doon sa larawan na yun ay yung pagkuha ng larawan sa kanila na hubot-hubad, lalo na yung unang dalawang larawan. At naisip ko na ako ay magsasalita sa audience, partikular ng mga taga-UP Manila, at baka ito ay isang isyong etikal na ma-raise. So, yung iba na larawan na nakita ko sa mga periodicals na galing sa iba't ibang mga sinupan ay pinanatili ko na gano'n kasi ito ay simpleng larawan lang naman. So balit maging sinubukan ko lamang po na maging sensitibo dahil nga doon sa pagkakakuha ng larawan na sila ay nakahubad. Hinggil sa ikalawang katanungan naman po ay malinaw po na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin naaalis ang stigma na dala ng leprosy o ng ketong. Ito ay sa kabila ng katotohanan na ito ay nagagamot na at dineklara ang Julian halimbawa na leprosy free na. Subalit yung stigma doon sa mga dating pasyente halimbawa ay nagpapatuloy pa rin. Maraming taon na ang nakararaan. Maibahagi ko lamang po sa inyo. Palagay ko parang ito ay nag-PhD na ang kinukuha ko. Naging teacher ko si Dr. Leslie Bauzon, isang former dean din ng College of Social Sciences and Philosophy sa UP Diliman. At isa sa naibabahagi niya sa tuwing pagsisimula ng klase ay kung paano nahihilig po siya na bumili ng gulay dito sa may NHA. Okay? So dito, mula noon hanggang ngayon ay may mga nagtitinda ng gulay dyan. At bigla niyang nabanggit na minsan pag nadadaan siya ng Cubao, bumibili rin po siya ng nilagang mani. Na sabi nga niya, tinitinda at inilalako
ng isang tao na may ketong. Pero dahil siya at yung kanyang asawa sa aking natatandaan ay isang mediko, malinaw na nauunawaan niyang hindi naman ito basta-basta nakahahawa. Kaya tinatangkilik po niya yung pagbili ng nilaga ng mani doon. So, mga simpleng manifestasyon na ang stigma ay nariyan pa rin hanggang sa kasalukuyan. Kahit po ang pagpunta sa isla ng Bulion ay babanaan natin ang pagpapatuloy ng stigma sapagkat maraming nagdadalawang isip na pumunta doon sa isla, paano kung mahawa ako noong sakit na yun. At doon naman po sa aming aklat ay sumulat ng 2 kabanata at artikulo ang mga pinagpipitaganan nating Profesor Dr. Maria Luisa Camagay at Dr. Carmen Jimenez patungkol naman ito doon sa mga saloobin ng mga pasyenteng may ketong, babae at lalaki. At pag nabasa po natin yung mga account na ito ay parehas na binabanggit kung paano sa kabila ng katotohanan na ang ketong ay nagagamot na, nagpapatuloy pa rin yung pagtingin na naiiba sa kanila dahil nga yung iba sa kanila ay wala na halos na mga daliri. Kaya parang siguro for lack of a better term at pag-quote na rin doon sa mga akda na ito ay tila ba pinandidirihan yung mga katulad nila. So hindi pa rin po na nawawala yung ganyan na stigma hanggang sa kasalukuyan. Kahit sa pag-field work ko, marami ang tutol. Bakit ka pupunta sa mga leprosarya na ito? Baka mahawa ka. At ako naman ay sabi ko parang hindi naman ako pupunta. Siyempre, isyong ethical din. Tuwing hihingi ako ng permiso sa mga direktor ng mga ospital na ito, lagi nilang sinasabi, ma'am, huwag niyo lang kukunan ng picture, yung ating mga pasyente. At sinasabi ko naman na hindi naman po yun ang aking interes. Subalit ang makakalap ng datos patungkol sa kasaysayan ng kanilang mga institusyon. So, sa mga bagay na yan ay masasabi ko po na nagpapatuloy pa rin ang stigmatisasyon ng mga pasyenteng may ketong. Sana po ay nasagot ko. Maraming salamat po, Ma'am Paneda. Maraming salamat po para sa mga paglilinaw. At isa pong katanungan para kay Professor Ong. This has to do with the map that you shared showing PGH between Callejeran and Calle Faura. May we know its source and where this was printed? Galing po kay Professor Atienzarno. Ma'am, kung hindi ko na kasi maalala ko sa copy mo yun, kaya kung mapansin nyo, hindi ko nilagay yung source. Pero parang doon po yata ito doon sa commemorative publication na inakda ni Dr. Enrique Ona. Pero ma'am, hahanapin ko para sa inyo, tapos sasabihin ko kagad, mahanap ko lang po yung source na yun, ma'am. Apo. Hindi ko po kasi alam kung saan kinuha. Lalo ngayon po na nasa probinsya ako, lahat ng sources ko ay nasa Maynila. So ano lang po yung mabitbit ko dito ng mga gamit, ay isa lang po ang bitbit ko. Pati nga po itong thesis ko ay nabitbit ko na kahit napakabigat at napakapal. Ito po yung thesis ko tungkol sa PGH. Hanapin ko, Ma'am Levy, kung saan po galing yung picture to. Para po sa mga may katanungan pa, bukas po ang ating Q&A box or chat box. At na tayo po ay pansamantala nag-aantay kung meron pa po manggagaling sa Facebook Live natin. So, okay. Mukhang wala naman na po. Kaya yun lang naman ang mga katanungan na naibato sa atin ngayong umaga. Maraming salamat sa pakikinig. At tayo po ay dumalo na sa susunod na parte ng programa, ang awarding po ng certificates.
Thank you to our speakers for sharing their invaluable knowledge. May we call back again Professor Kiveli Paneda to present the certificates of appreciation to our speakers. I will now read the citation for the Certificate of Appreciation for our speakers. University of the Philippines, Manila, the Health Sciences Center presents this Certificate of Appreciation to Dr. Celestina Bongkan for sharing her valuable time and imparting her expertise as speaker on the topic Charity and Compassion, Cornerstone Values of San Lazaro Hospital of Manila during the UP Manila Quincentennial Commemoration, given this 14th day of May 2021 at the University of the Philippines, Manila. Signed, Vice Chancellor for Academic Affairs, Dr. Nimia P. Simbulan, and Chancellor, Dr. Carmencita D. Padilla. Thank you. Maraming salamat. Next, I will read the same citation for Dr. Aurelius Juan. So, University of the Philippines, Manila, the Health Sciences Center presents this Certificate of Appreciation to Dr. Maria Florina Y. Aurelius Juan for sharing her valuable time and imparting her expertise as speaker on the topic, the Culyon Leopard Colony, 1906 to 1946, during the UP Manila Quincentennial Commemoration, given this 14th day of May 2021 at the University of Philippines, Manila. Signed, Dr. Nimia P. Simbulan, Vice Chancellor for Academic Affairs, and Chancellor Carmencita D. Padilla. Maraming salamat po muli sa University of the Philippines, Manila. Maraming salamat din po. And last, again, University of the Philippines, Manila, the Health Sciences Center presents the Certificate of Appreciation to Prof. Jerome A. Ong for sharing his valuable time and imparting his expertise as speaker on the topic, An Institution of Healing and Conflict, the Early Years of Philippine General Hospital, 1907-1906, during the UP Manila Quincentennial Commemoration, given this 14th day of May 2021 at the University of Philippines, Manila. Signed, Vice Chancellor for Academic Affairs, Nimia P. Simbulan, and Chancellor Carmencita D. Padilla. So, maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos ng Internet. Salamat po. Maraming salamat. Yes. Professor Paneda, maybe we can request all our panelists and resource speakers to open their video for the group photo. Okay. So, I will reiterate po, pakibuksan lang po ang mga videos pansamantala, especially for all our panelists so that we can take a picture, not on memories. Okay po. Maybe IMS can help us take the group photo. Thank you. Yeah. Thank you. Okay, thank you everyone. So I'm giving the floor back to our MCs for the closing remarks. Okay, so before we move on to the closing remarks, we'd like to reiterate that due to the numerous inquiries received from the attendees of the webinars, the organizing committee is considering the possibility of issuing e-certificates of attendance. So we are yet to explore ways on how this could be done. Please follow the Facebook page of the UP Manila Office of the Vice Chancellor for Academic Affairs for announcements regarding this. Thank you. And now I call on Nat.
Okay, thank you again for our speakers at saka sa mga nagtanong. We are now on the last leg of today's event. To formally close today's webinar, may we invite our very own Professor Mary Dorothy Jose, Associate Professor at the Department of Social Sciences and convener of the Manila Studies Program to deliver the closing remarks. Maraming salamat. So sa punto pong ito ay nais kong batiin at pasalamatan ng ating mga panauhing tagapagsalita. Si Dr. Sally Bongkan, si Dr. Rina Aurelius Juan at Professor Jerome Ong, sa mga kasapi ng UP Quincentennial Committee na sila Vice President for Public Affairs Elena Pernia as Chair at Professor Neil Marshall Santillan as Vice Chair. Gayon din po ang UP Manila Quincentennial Commemoration Committee sa pangungunan ni Vice Chancellor Nimia Simbulan, sa Department of Social Sciences, lalo na sa Area Studies Program, sa pangunguna ni Professor Alvin Campomanes, sa Organization of Area Studies Majors sa pamumuno ni Ms. Jessie Sunga, sa Information Management Service ng UP Manila, lalo na kay Sir Jarvie, at sa lahat ng kaguruan, estudyante, panauhing nakilahok sa ating webinar sa umagang ito. Isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. So tinalakay po ng ating mahuhusay na tagapagsalita ang mga institusyon sa pagpapagaling sa tradisyonal na kasaysayan na mas nakatuon sa kasaysayang politikal at diplomatiko na isasantabi at hindi gaanong napapahalagahan ang kasaysayang institusyonal na siyang paksa ng mga panayam na ibinigay nila Dr. Bongkan, Dr. Aurelius Juan at Professor Ong. Ang kasaysayang institusyonal ay isang naratibong kumikilala sa mahalagang ikutang pangyayari ng isang institusyon, kung kaya't mahalagang maisaalang-alang ang panahon at layunin ng pagkatatag ng mga tinalakay na institusyon at kung paano ito naging instrumento sa pagtataguyod ng kalusugan ng mga Pilipino. Kung tutuusin, mahalagang dalumatin ang kasaysayan ng mga institusyon, lalo na ng mga institusyong medikal, upang malaman at maunawaan natin ang naging papel nito hindi lamang sa kasaysayang pangkalusugan, kundi sa pangkabuoang kasaysayan ng Pilipinas. Bagamat itinayo ang mga nasabing institusyon sa inisyatiba ng mga mananakop, kadalasan ay nagsisilbing larangan ng pakikibaka para sa interes at kapakanan ng mga Pilipino ang mga institusyong ito. Kung gayon, sa pagtalakay sa kasaysayang institusyonal ay makikita natin hindi lamang ang talaban ng mga katutubo at kanluraning konsepto ng kalusugan, kundi maging ang talaban ng interes ng mga katutubo at ng mga dayuhan. Nakita rin natin kung paano ang mga sakit o epidemya ay hindi lamang nagsilbing usaping pangkalusugan, kundi naging usapin din ng relihiyon sa harap ng kolonyalismong Espanyol at usaping legal sa harap ng imperialismong Amerikano. Sa diwa ng bagong kasaysayan, mahalaga ang pagtalakay sa mga di-tradisyonal na paksa katulad ng kasaysayan ng mga institusyon at mga sakit o epidemya upang mas maunawaan ang pangkabuuang kasaysayan. Gayon din, mahalagang pagtuunan ng pansin kung paano sinuri at isinalaysay ang kasaysayan ng mga nasabing institusyon mula sa perspektiba ng mga Pilipino na matagumpay na isinagawa ng ating mga tagapagsalita sa kanilang mga panayam. So ang webinar po na ito ay ikalawa pa lamang sa serye ng mga webinar na handog ng UP Manila para sa Quincentennial Commemoration. Hindi lingid sa atin na hati ang opinyon ng mga historiador hinggil sa komemorasyon ng taong ito dahil may mga naniniwalang ang pagdiriwang ng 500 taon ng Kristyanismo sa Pilipinas ay mistulang pagdiriwang na rin ng kolonyalismong Espanyol na siyang nagbigay daan upang maipalaganap ang nasabing relihiyon sa kapuluan. Bagamat may bahid ng katotohanan ng argumentong ito, mayroon namang nagpapalagay na maaaring sipatin mula sa perspektibang Pilipino ang nasabing pagdiriwang dahil inaalaala rin natin kasabay ng pag-alala sa pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas ang tagumpay sa Mactan, ang papel ng Pilipino sa unang circumnavigation ng daigdig at iba pang pangyayaring maituturing na tagumpay ng mga Pilipino. Bilang panghuli, alalahanin natin ang ating pakay sa paggunita sa quincentenaryo sa taong ito ay hindi upang idambana ang kolonyalismo kundi dalumatin at unawain kung ano ang naging reaksyon ng mga Pilipino sa pagbabagong dulot nito. Ito ang paraan ng pagsasakasaysayan natin sa kasalukuyan kung saan mas binibigyang pansin natin ang saysay ng mga pangyayari sa ating mga Pilipino sa diwa ng bagong kasaysayan. Uli, isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. Okay, so that marks the end of our webinar for today. We hope you all learned a lot from today's speakers.
Thank you so much to our attendees and to our speakers. May we request the participants to accomplish the evaluation form, which can be accessed at the chat box. And for announcement on the UP Manila Quincentennial Commemoration webinars on May 19, 21, and 28, please follow the Office of the Vice Chancellor for Academic Affairs Facebook page. We hope to see you on our next and last 3 webinars for this event. This has been Nathaniel Uy and Jofia Goncillo from the Organization of Area Studies Majors. Thank you very much and have a good day. There's